Ayan na, good afternoon. Good afternoon po sa lahat dyan na nasa sa baba. Salamat po sa pagbisita. Guys, salamat po sa pagbisita guys. Ayan na. Shout out pala kay Geraldine Bulu. John Retolari, shout out Master. Ruhang Gala. Shout out Lutz. Oo, shout out daw. No probs, basta ikaw. Shout out na agad. Ano pa, maayong buntag. Maayong buntag. Good morning po sa lahat. Good morning sa lahat daw. Dan-share na idol. Babaan ka na po and its channel. Yeah. Coach Teach, the file, tanggal lang muna. Akyat ako maya after ng work ko. Ulan sa ulam. Ulan sa ulam. Sana umulan ay Disgara at DJ. Salamat po, salamat po. Ulan sa ulam. Shout out po sa inyong lahat dyan. Shout out naman po dyan sa inyong lahat.
Ayan. Nandito na siya. Tawag dyan. Pahingi naman niluluto dyan. Idol.
Oy, Eds Janelle. Andyan ka pa. Ano, akit ka dito. Eds Janelle, andyan ka pa pala eh. Akit ka nga. Hello? Oy, shoutout sa inyong lahat yan, ha. Shout out sa'yo. Ba't ang tahimik Idol, nyo? shout out sa'yo, idol. Ayan. Uy, ba't ang tahimik nyo? Busy pa ba kayo? Oo, ang tahimik dito. Newbie po. Pwede pa ayun. Buset. Idol, paayuda po. Kumain na ba kayo? Ganda namang host dito. Sana all na lang. Sana maganda. O naman, sana all. Sana all Pagdating na natin kung si Eds. Saan na si Eds? Eds, akit ka. Saan ka ba ngayon, host? Dito rin sa bahay, ano. Nalate ako nagising. Tapos naglinis muna ako kasi 1 week din ako naglinis. Okay. Ikaw lang ba sa bahay ninyo? Oo, nakamute lang. Nakamute ako kanina. Ano? Oo. Opo. Opo, my dear. Kaya nakamute ako kanina eh. Taga saan ka ba, host? Co-host. Ikaw ba? Taga saan ka ba? Taga dito lang, taga Bicol. Ikaw? Taga Bicol din. Kababayan pala tayo. Saan sa Bicol? Sa Mahanapan City. Ay. Hindi tayo magkahanap-hanap yan. Oo, doon sa Mahanapan City. Mayroon bang lugar na ganun? Oo, meron. Meron naman dyan sa Bicol. Host, paayuda po, host. Maawa. Maluoy. Paayuda. Natin magpaayuda ka kahit natin. Oo, maliit pa yung bahay ko, host. Maawa ka. Sige, baba mo. Bigyan natin ng marami. Pwede mo ba akong ipakilala sa sa co-host mo dyan? Idol Bonnie. Kasi ito host, napasmile-smile lang. Hoy host, di ko kailangan yung smile. Host mo na sino ba? PH file. PH file ba talaga yung pangalan mo? Oo naman. Okay. Noted. Ikaw, ano ba talaga yung pangalan mo? Ano ba ang pangalan mo? Ano? Marcos Dili Makitan. Akala ko si inlove ako sa'yo. Ganda sanang pangalan mo eh. Kung siguro kung yan yung totoong pangalan mo, baka lagi na kitang binabanggit. Lagi na kitang pinabanggit. In love ako sa'yo. Pwede pa in love sa'yo, host, file? Kahit huwag mo nang tanungin kasi andyan na sa pangalan mo eh. In love ako sa'yo, huwag ka na magtanong. Yan na lang yung tawag ko sa'yo. Kasi andyan na yung pangalan mo eh. Ganda lang pangalan mo eh. Mas maganda ka. Pero in fairness ano bang ginagawa mo ngayon? Co-host. Ano? Ano po? Nagmumukbang ng lemon. Pwede bang makita yung mukha mo? Pwede ba makita yung mukha mo, idol? Sige nga, mag-open cam ka muna. Ikaw lang muna mag-open cam. Ikaw na kasi sige nga. Para lalo akong ma-inlove sa'yo. In-love ako. Ladies first kasi. Ladies first kasi. Hindi, sa ngayon, baliktad na eh.
Hindi na daw ladies Hindi, first ngayon. hindi, ano pa rin eh, hanggang ngayon na, ano pa rin ako niyan eh. Ginagawa ko pa rin yan, dapat babae talagang mauna. Hindi naman lahat is ladies first. So ngayon, baliktarin muna natin. Ikaw muna, mag-open cam ka dyan. Hindi lang, bigyan mo na kita ng pagkakataon. Na ikaw muna yung mag-open cam. Mag-open cam ka na. Sige na. Para naman makita ko yung kagandahan mo. Sige na, mag-open cam ka nga. Dito pa lang sa picture pa lang, wow, ang ganda mo. Siguro sa in person, siguro sobrang ganda mo. Wow, ano yan? Ang tawag nun, edited yan. Ay, hindi naman ako naniniwala sa mga edited. Ang ganda mo talaga, host. Co-host pala. Nagkamali, sorry Saan po, banda yung nagkamali. maganda? Saan banda yung maganda? Oo. Saan Parang, banda? first ko pa lang, una ko pa lang tingin sa'yo, siguro mabait ka. Mabait ka ba? Mabait pag nakatulong. Asin pala tayo. Kahit nga natutulog, naghaharutan. Eh, di ibig sabihin, hindi ka na mabait nun. Ano? Ay, Hindi ka na mabait mabait nun. naman. Yes. Kung nakatulong. Oo. Okay Hindi, lang siguro kung ikaw yung kaharutan ko. yun lang. Hindi ka na mabait nun pag ganun. Ano? Hindi ko narinig yung boses mo. Parang putol-putol yung boses. Sige, wait lang ha. Ayusin ko muna. Baka yung signal na naman. Oo. Saan ka papunta? Iiwan mo naman ako? Uy, hindi ako nang iiwan. Ikaw yung nang iiwan eh. Joke. Anong nang iwan? Hindi, wala. Wala ako. Hindi naman ako nang iwan. Ako lang ang yung palaging pinag-iiwanan. Uy. Saglit, pakitin nga natin tong si Eds. Eds, akyat ka nga dito para ipakilala kita dito sa sa bagong co-host natin. Eds. Kasi, ano ba si Edge ka? Ano mo? Kaibigan mo ba yun si Edge? Oo. Pero wala siyang channel Okay. eh. Wala siyang channel. Nagsusupport din. Andito din siya Paano sa yan? Educate. Ha? Paano yan? Paano yan? Sinasabi ko nga na kasi sabi ko siya, mag-create siya ng channel, pero ayaw niya. Hindi niya daw alam. Di ba kitang bisitahan sa inyong host? Co-host? Ha? Hindi ba ikaw pwede ba kitang bisitahin? Ayan, nagpakita Agoy, na si Idol. Idol, Boni, paayod na naman. Kahit isa lang. nakamute man siya. Tulog siguro mga kasamahan niya. Oo. Smile lang dito si Idol. Idol Boni. Nakamute ka, Idol? Pwede ko pa makilala to si PH file. Okay. Nagtamsak siya. Okay daw tayo, sabi niya. Sige, start na tayo magkakilala. So, ako na unang Hindi magtanong ka na ba ha. ngayon busy Idol? PH file? Hindi na, tapos patatapos ko lang kumain. Tapos ka na bang kumain? Oo. Anong tanong? Unahan na kita Anong na tanong para mo? Handa akong sasagutin yan. Ha? may girlfriend ka na? Ano po? May girlfriend ka na ba? Pwede bang manligaw sa'yo? Ay, naku, nahihiya ako. Nahihiya naman ako noon. Tanong mo, grabe.
Naano yata yung heart ko noon. Parang kumakabag yung heart ko. Paano na to? Bakit ka Nahanap nagtanong? para magkakila 'di ba sabi Bakit mo, ka nagtanong? kasi 'di ba sabi Oh. mo ano, puwede mo akong makilala, so In love ka ba unahan na sa kita. in love ka ba sa akin? Hello? Pangalan pa lang Ay, pangalan pa lang po. host. Bakit ka nagtanong ko, host? In love ka ba sa akin? Pangalan mo pa lang at saka boses mo nakaka-inlove na, eh. Sa totoo lang, yung boses mo, nakaka-inlove na nga eh. Gusto na nga kitang puntahan doon kung saan kang sulok ng mundo. Ang bihira ka kasi. May gano'n ba? Hala, So hindi tinatawanan mo pa ako. nasagot Seryoso naman ako dito. hindi mo Ha? pa nasagot yung tanong ko, eh, Ano? puwede ba manligaw sa'yo? Hindi mo pa nasagot yung tanong ko, eh, puwede po ba manligaw sa'yo? Ipaalam muna kita kay Pwede host na. naman, pero ako ako yung dapat manligaw. Hindi Pwede kasi naman, pero um, dapat ako yung mangligaw. Hindi ikaw. Kasi ano eh, nakakababa ng moral, ano pa yun? Nakakababa ng moral para kahit sa na akin. Kasi sinusunod ko talaga yung ano eh, proper ano ba yung tinatawag niyan? Sa kahit tanong ko na lang sa'yo, basta nga sagutin mo yung tanong ko. In love ka ba sa akin? pambihira ka, eh. Ayan. Kaya sabi ko, Ba't ka ayan, naman, ba't ka naman tumatawa? Nagtanong lang ako, tinatawanan pa. ikaw talaga, eh, nakakatuwa kang kausap, eh. Oo, ako nga, natutuwa ako sa'yo, mas lalong na in love pa rin ako sa'yo. Love at first sight daw, sabi nila eh. Yung una mo pang nakita yung isang tao na love at first sight agad. Hindi, Siguro, mas sa'kin maganda yung ka kaysa picture. sa pangalan mo pa lang at saka boses mo, oo na, in love na ako sa'yo, oh. Sure? Hindi ko oo, sa Tutuhanin ko pangalan na. mo. Pero bakit parang may Uy, pag-alinlangan bakit yung ka, host natin, oh. Kasi bakit? parang may pag-alinlangan yung yung host natin. Sabi niya, magpaalam ka daw kay yung kay papa mo. Sino ba? Sino ba yung nagsabi? Ano yan? Sino ba? Magpaalam ka muna sa inyong ama. Sino si Inko? Di ko na alam si Inko. Uy, Ay, hindi mo kilala siya. excuse me, host, hindi ako si Inko. Baka Hindi ako ibang si tao Inko. Sino ba yun. si Inko? Inko. Tanungin nga natin kay host. Host, sino ba si Inko? Baka naman Bakit ko naman ipakilala mo. ako pinaakyat? Bakit ko pinaakyat dito? Tapos tinanong na kilala ko na. Ano? Sige nga, baba na lang ako. Abay, bakit naman? Hindi pa tayo nagkakilala, eh. Hindi pa kita Nahihiya, masyadong nahihiya ako tuloy sa'yo. alam ko naman na wala kang hiya, eh. Sure ka ba? Oo, sure na yan. Tatalungin kita ulit. In love ka ba sa akin? Makailang tanong na yan, di ba sinagot na Oy, kita, di ba? nasaan ka na? Hindi mo na nasagot yung ano ko. Kaya wala Tatanungin na rin. kita ulit. In love ka ba sa akin? Pang ilang tanong na yan, di ba pangatlo na yan? Tapos sabi ko, oo na, oo. Sa pangalan pa lang, sa boses pa lang, in love na ako sa'yo. Sige nga, maka-I love you ka sa akin. Ayan, ang tawag nun? In love ako Ano? sa'yo. May tawag ba nun? Wala namang tawag. I love you yung gusto ko. Ay, pambira ka. Visit ka dyan. Umayos ka nga dyan. Ayan, host, pwede ba daw na sabihin na yung na I love you daw? Umayos ka dyan.
Okay. Sige. Hindi naman kita, ano tawag nun? Um, baka hindi mo pa masagot ngayon. Baka mamaya masagot mo na. Sige, pag-isipan mo muna. Bigyan kita ng pagkakataon na pag-isipan yan. Andyan ka pa ba? Or nagtago ka? Pinag-iwanan na naman ako dito. Saya, saan na kaya yon? Ay, co-host, nasaan ka na? Huwag mo naman akong iwan dito. O, ayan. Sorry na po. Ganit ba ako? Ano yung sabi mo kanina? Oh, saan ka na? Ba't ka umalis? Hindi. Nilagay ko Ano? lang yung ano. Anong sabi mo kanina? Hindi ko masyado narinig eh. Ah, ay, Ano grabe yung siya, oh. Paulit-ulit na to, ha. Ano? may Nakalimutan putol ko na, eh. Minsan lang kasi ako magtatanong. Sabi ko, minsan lang kasi ako magtatanong. O sige, mag-reply na ako para sa'yo, ha? Sige, mag-reply na lang Mag-ano ako. ka? Mag-reply na lang ako para Huwag mo nang marinig ko. i-reply. Putol-putol Huwag mo kaya nang hindi ko i-reply. masyadong narinig. Wala ba? Ano ba? Walang signal. Sino bang, ikaw o ako? Ako yata, signal ko dito kasi kagabi pa eh, medyo mahina na yung signal ko kagabi. Malapit na kasi yung katapusan niya. Grabe, no? Ang ganda ng, nyo. Nanood ako kagabi sa inyo. Grabe. Yung, Grabe na nyo. Ano ba yun? Palaro ba yun? Anong laro yun? ano yon? Yung kagabi, nag-live kayo. Ang ganda kaya ng kanta mo. Puros ano mga Bisaya. O di ba request granted. Pero thank you ha. Because granted. Oo, request granted. Kaya ang ganda. Ito mga Bisaya. Puro Bisaya kasi gusto mo eh, di. Kailangan kita ng puro Bisaya. may marami pa doon. Hindi ko pa, kasi na eh. Oh, natulog na sila. Siguro kung umaga yon, Ang ganda. kantahan tayo ng Bisaya. Sa susunod siguro Gusto ano mo dahil pala yung mga Bisaya? You love it, Bisaya? oo, maganda kayang Ano? pakinggan yung oo, maganda kasi yung lyrics niya tapos yung music background niya ba. Kaya mga kanta ko dito yung Oh, ano mga pag yun, mga Maxurban. pag Mga nagpapamilya. Maxurban lahat ng kanta. Hmm. Oo, hilig ko din pala sa mga ganun. Hilig ko to, nung bata pa ko, hilig ko talaga yun eh, yung ganun. Wala nga akong kanta dati yung, mga Tagalog, English, di ako kumakanta ng mga Bisaya yung kanta ko. Pero parang nahihiya naman ako, so, nag-ano na rin ako, Basta gustong-gusto ko yung kumakanta mga na rin Bisaya ako pero ng gusto ko din na kumanta ng ganun pero hindi ko makuha ba yung pronunciation niya kahit nagsulat ako pero hindi ko makuha. hindi mo, pero naintindihan mo. Hindi Hindi. mo Hindi naintindihan. ko konti lang yung maintindihan ko doon. Mga Mm-mm. mga by words by words. Pero ano, basta gustong-gusto ko kasi makinig ng mga Bisaya. So, kaya kung may yung Ah, gusto, nagla-live ako pag may umaakyat o nagre-request ako ng Bisaya. So, pero may kakanta man. Minsan. ha? Pangalawa ka yata na kumanta ng Ikaw, Bisaya. So, kasi nung una, hindi, nung una kumanta ng Bisaya oo. sa mga si Raquel. Tapos ikaw yung pangalawa na kumanta ng mga Bisaya song. Si mostly kakilala ko sa Oo. mga English. So, kinakanta nila. Mm.
Di, mas lingaw. Bibo yung Bisaya na Oo, basta May yung mga tugtog niya ba? parang may sali na joke, mga joke na kanta ba. Pampatawa, Mm. ganun. Oo, Parang tapos yun yung buhay na buhay ba niya, yung nakatawa ka dun. buhay na buhay Oo, yung buhay na tugtog niya. buhay. Buhay. Eh, yung gusto ko sa mga Parang Bisaya pang song. ba, kung nasa probinsya ka lang kapag nakinig ka ng ganung kanta. Oo, tama. Yung Ayan, sa nakakatuwa inyo din, yun. parang kahawig lang din yung parang kakahawig lang din yung tono, yung Oo, kanta nyo meron yung sa ayun, ano ba yan? Sa meron din pagkakahawig yung lang. mga iba't ibang songs. Tapos yung mga ah, Igorota songs, meron din. Basta makakawid yung mga tugtog nila, yung nakakabuhay ba. Buhay na buhay yung tugtog. Ano sa susunod siguro, dalhin nyo dyan yung V8 nyo kasi maliit lang naman yung V8, di ba? Tapos kapag nag-live kayo, ayan, kanta na lang kayo dyan. Pwede rin. Nakakahiya naman. Nakakahiya naman. Kumakanta. Kasi Kumakanta hindi tapos naman maingay eh, di ba? Hindi naman maingay pag yung V8 kasi ikaw lang yung oo, nakakarinig. hindi naman. Tapos Oo. ano lang Tapos naman, kumakanta-kanta ka lang doon, hinaan mo lang. Tapos, oo. okay na. Pero okay yung dating niya. Kasi ganun din yung mga kaibigan ko kapag nag-day off sila. Dala-dala nila yung mga V8 nila tapos pag nag-live sila sa labas. Nagdagol ba eh? Nagdagol yung day. Ha? Chargeable man yung T8. Kung pang Oo, couple pero charge lang, di ba? Okay na. oo, matagal man malubat, oy. Yung matagal. Kaya siguro yung mga 5 hours. Ay, sa'yo, Ayan, dalawa ba yan? Day. age. Nahulog. Ayan. Nahulog, Joe. Nahulog. Nahulog si Kwan. PH file. Ito. Ito. Oo, na naman tawag si Kwan John Lloyd. Nalingaw. Ano? Ayan, wala pa. Yan, John Lloyd Cross. Ayan. Yeah, shout out John Lloyd Cross. Sunlit. John Lloyd Cross, shout out. Matulog ka ng mahimbing dyan, John Lloyd Cross. Gamay oras.
Yan, dito pala ako. Kala ko andyan pa ako sa likod. Nagsawa na yata si Idol Bonnie eh. Sinutan niya ako kaya nahulog ako. Ayan, Sisi Eds. Andito na ako sa taas, Sisi Eds. Akyat ka nga kasi. Ang hina kasi ng net ko eh. Ikot-ikot eh. Umikot-ikot. Oo. Mahina yung net mo. Bakit mahina yan? Ano kasi, katapusan na. Magpakita. Magpakita ka nga saglit. Saglit lang. Net saglit lang. Ako nga. Ako nga. Bakit naman ayaw? Yan lang yung nahingi ko eh. Saglit lang. Lalo pag nag-open cam ako, lalong mawala yung signal eh. Ayaan mo lang Sige, kahit sige, isa sige. lang. Open cam na yan. Kahit isang segundo lang, ikang segundo lang. Isang kislap lang, okay na. Diba? Idol Bonnie. Isang Yes. siklap, isang kislap lang. Sige na. Tama dito si Bonnie. Isang kislap lang naman. Hinihingi ko. Anong isang kiss? Turuan mo Kiss ako. or kislap? Isang Turuan mo nga ako kislap. yung... Ano ituro ko sa'yo? Ano ba yung kiss? Kislap. Isang kiss lang? Ano? Ay, Kiss lang o kislap? ano mo nga, isang kislap. Paano yun? Hindi ko man alam yun. Turuan mo ako. Ituro mo para gayahin ko. Ay di, mag-open ka muna ng kamo para turuan kita. Oo na, para tapos ituro mo, and then after mo ituro sa akin, ayun, gawin ko din. Sige nga, panoorin mo na kita kung paano ba. Paano ko naman maituro sa iyo na hindi mo naman binuksan yung camera mo? Kaya nga, paano ko malalaman kung hindi ka naman mag-open cam? Paano mo ituro sa akin? Hindi ko naman pwedeng sabihin yan. Hindi ko na. Paano ko masabi? Hindi ko man. Open ka nga. Nasabi mo eh. Kahit isang kiss love lang. Isang kiss love lang. Ala, Sige, okay na sa akin yan. Sige nga, try mo Ikaw nga. Isa nga. lang. Yan na. Sige na, ngayon lang ako. Ayan na. Open na yan. Ayan na. Open na yan. 1, 2, 3. Magpakita na yan. Ay, sige na. Or, nagpalit pa yan ng damit. Ang lipstick pa yan, Inko. Ang lipstick. Ayan na. Uy, pamira ka. Nag-make up pa yan. Mag-open cam. Sige nga, mag-open cam ka nga. Hindi ako maka-open kasi walang cam ng cellphone ko. Daming alibay, oh. Ngayon lang ako humingi ng sa'yo eh. Humingi ng pabor. Kabawi din siya. Ikaw muna. Ako yung nauna, di ba? So dapat yung sinong nauna, yun yung susundin. Hindi naman pwede na nasa huli ka tapos mauna ka, nagagalit yung mga tao niyan. Dapat kung sino yung nauna, mauna. Sige na, ikaw kasi yung first na requested. So dapat ikaw. Mas maganda Inko kung sabay. Ayaw kong sabay, nahiya ako. Kaya nga eh. Kaya, mas maganda yung mauna sana yung itong si in love ako sa'yo. Sige na, mag-open cam ka na dyan kasi. Okay. Open cam. Ayan na. Open cam na. Kita mo ba? Open cam. Nag-open cam. Hindi man kita nakita na naka-open cam. Nag-open cam naman ako. Ayan o. Open cam ka talaga. Ayan.
Kita mo hindi? Wala mo ako makita. Hindi mo yung nakita ko. Yung mukha mo yung pakita Oo, mo. webcam na. Oo, yan o. Saan? Wala eh, hindi kita makita. Ayun na, open cam yung sabi mo. Oh. Ano yan? Magpakita ka na. Open cam ka na. Sige na, mag-open cam ka na dyan. Nag-open cam na nga ako. Ay, magpakita ka na dyan. Baka ano? Pakita ka na dyan. Patingin na. Andito. Ayun. Uy, lalo tuloy akong na-inlove sa'yo. Bagay na bagay sa'yo yung inlove ako sa'yo. Hindi mo makita. Uy, inlove ako sa'yo. Lalo akong na-inlove sa'yo. Ikaw na Nagpakita naman. ka eh. Tapos na kasi ako eh. Hindi, mas maganda yung ano. Ikaw na naman magpakita. Tingnan natin. Mas maganda yung na ano. Tingnan pag natin live kung is- ano, kung may word of honor ka talaga. Sige nga, tingnan natin. Kasi kapag sabi mo kasi sa akin, magpakita ako. Pagkatapos mo magpakita, ikaw na naman. So, tingnan natin kung may word of honor ka. Dito natin yung matitest kung Ano bro? talagang may word of honor ka ba talaga. Sige nga, magpakita ka. Sige. Ayan, magpakita na yan. Word of honor. Word of honor natin. Ayan, sige nga. Tingnan natin kung dito natin matitest yan kung may word of honor talaga yung isang tao. Kapag sinasabi niya ganun, na talagang gagawin yan, di ba? Oo. Pero kung wala yung word of honor, ay talagang magtatago yan habang buhay. Sige daw, ipakita mo Bigyan na. mo ng time, bigyan mo ko ng time kasi hindi Well, pwede na ganito magpakita. Alam mo naman, kilala mo sige, naman ako. sige. Sige, sige. Bigyan mo ng time. Uy! Bigyan mo ko ng 5 minutes, punta muna ako sa taas. Hindi naman pwede Alam ko talaga yung ano, no? Alam ko talaga yung ano, no? Uniform mo na yan, eh. Oo, alam na alam mo. Sige, sige. Sige. Joe. Oh. Ilang, nag-ilis. Nag-ilis pa, nag-ilis. Si Kuan man siya. Pakita sa ka. Di ko na siya pwede magpakita kay. Sleeveless siguro. Natay bisita eh. Oo. Yan. Bisita. Meeting sa inyo. Ano? Sa inyo. Support lang ako, sis. Ayan. Pakita ko mamaya. Channel. Sige na, mapakita ka na. Bakit mamaya pa? Pwede naman ngayon. Ayan. Magpakita na yan. Ano, asan na?
Open cam na O kayo. ano? O ano? Pakita ka na. Sige nga. Yung sabi mo kanina, word of more. Word of honor. Ang taong may word of honor, talagang gagawin niya yan kung ano yung sinasabi niya. Di ba? So, ikaw, ano ka ba ngayon? Tingnan natin. Test natin eh. Ayan, napakita na yan. Kasi sinabi niya Parang, kanina, mapakita siya. Magpakita daw siya. Tingnan natin. hindi, parang Ayan, ano, magpakita. Ano? parang wala akong word of honor of today Sa ano na lang, hindi ako pwede mag-open cam. Bakit naman? Nakahubad ka ba? Hindi, mahina yung net. Saglit lang. Pag nag-open cam ako, para bang ano, ma-freeze. Gagalibay. Tingnan natin. Hindi, totoo yan. Lalabas na ba to? Sige nga. Ayan, bayad na yan. Bayad na yan. Bayad na yan. Tingnan natin, magpakita na talaga siya. Hindi, ano, totoo yan. Totoo yan. Pag nag-open cam ako, walang yung ano, mawala yung net ko. Ali, try mo nga isa lang. Kung mag-press ka talaga. Ha? I-try mo kahit isa lang. Isa. Maniwala na ako kapag ano. Kapag talagang ano. Kapag talagang ano, mahina yung net. Tingnan natin kung mahina ba talaga. Tingnan, try natin. Oo nga. Ayan. Kasi ano eh, nakita ko lang yung ano eh, yung umiinom ka ng ano. Umiinom ka ng wine. Wow, red wine. Sarap ng red wine ha. Lasing na ako niyan eh. Ha? Ah, Lasing na nalasing ako ka na niyan. nun? Oh. Ah, kaya pa yung mukha mo eh, parang ano na, mamula-mula na. Mamula-mula na. Saan ba kayo nag-inuman nun? Kasama ko sila, ang tawag nun, si Geraldine at saka si Jesha. Andyan siya kanina Geraldine sila. Bulo? Si Geraldine Geraldine Bolo. Bulo? Andyan siya Ah, kanina eh. malapit na kayo. Saan? Doon sa inyo? Dito sa HK din. Nung day off nila. Tapos pumunta Ah, kami, okay. hiking kami. Yun yung ano, yung Saan mga o? kasama. Meron yung, di ba meron yung na-premiere ko na ano, yung sayawan sa kabundukan. Sila yun. Yung mga kasama ko, maglasing na sila dun. Ah, okay. Sila sayaw. Oo, yung sumasayaw. Ba't di ka sumasayaw? Hindi ko alam sumayaw eh. Uy, marunong ka naman sumayaw. Kahit siguro lasing ako, di ako sumayaw. Ah, okay. Sige nga, magpakita ka na. Wag mo na akong dalhin yan sa mga usap-usapan na yan. Pwede bang magkwento ka muna dyan? Ay, Anong maya oras na ka yung natulog? kwento kapag magpakita ka na. Anong oras ka natulog Ha? kagabi? Oras ka natulog Ah, kagabi? walang oras yung natulog. Ano, yung pagkatapos na ano, pagkatapos ng, nung nag-off na ako, so natulog na. Oo. Mag-alauna yata yun, no? Oo, mga 12 plus. Ay, Pero mga di ba? anong oras? Mga 2? Mga 2? Oo, 2 ba yun? oo, two. Tagal nyo pa eh. Nag-replay ako kanina eh. Tinan ko. Uy, ang haba pa ng ano eh. Uh, 3 ata yun? 3 hours? Or Ako 4? kasi sabi ko mag-end na kami, tapos biglang dumami yung tao, tapos may umakyat na singer. Tapos yun, tinuloy Okay. namin. Ngayon talagang di ko na kaya, nantok na ako, tapos sabi ko matulog na sila. Nagre-request pa sila ng kanta, pero nag-out na yung isa kasi oras na, magkabas-bas. Sige nga, magpakita ka muna bago tayo mag-usap.
Para ano, para fair na mas maganda mag-open cam tayong lahat. Sige na, open cam na kayo dyan. Sino mag-open cam? Ako? Uy, Tapos pangalawang ang beses host na na, ako nag-open cam. Tapos ikaw, wala ka pa kahit isa. okay lang. Hindi, dapat. Dapat magpakita ka rin. Para may buhay din yung ano natin, may buhay din yung live natin. Okay lang yan, mag-open cam ka na dyan. Tapos na eh, kanina pa ako nag-open cam. Ikaw na yung mag-open cam. Kami kasi mag-close cam. Isa lang, isa lang. Kahit lang. Isa lang yung hinihingi ko eh. Isang kiss love, ay kiss love, kiss love. O ano? Ayan talaga to. Sige na, sige na. Saglit lang. Sige, mag-open cam lang ako ha. Kasi ano eh, Okay. Saglit lang. Isang saglit lang. Ay, grabe siya oh. Ay, ganun. Ayan. Uy, ang ano lang yan, uy. Parang hindi ko na ano yung ano sinuot mo. Ano ba yan? Hindi na alam, ano hindi ba ko yun? alam yung kulay. Ano ba yan? Parang wala akong Hindi, nakita eh. Parang kidlat lang na dumaan ay ano ba yan? eh, Oh. ano, Hindi nga yun isang kislap kasi ang isang kislap is yung parang ano mo, hindi yan isang kislap. Parang ano yun eh. Hindi yan nakaano ng isang sikan. Mas matagal pang 1 second yan, di ba? 1. Oh, 2. Ganun, di ba? Oh, sige nga. Isa lang. nag-open cam na ako, uy. Diba? Ay, na. Walang pa ba yun, yung open cam? Ikaw lang pa. Ayan, Isang ayan pa. isang kislap lang. Sige nga. Last mo talaga to, last mo. Sige nga, ano yan? Sige. Ayan. Uy, grabe. Uy, Nakita mo? ang ganda na Diba? nakasulat. Ang ganda nakasulat sa damit mo ah. Hindi, ano, sabi niya, ano, Basahin ko yun. sabi Nabasa niya ko in yun eh. love. Ang nabasa ko yun eh. Nabasa ko yun. Nabasa ko naman. Nabasa ko yung damit. Ha? Ano nabasa mo? I love you daw. I love you. I love you. O, hindi. O, hindi ah. Ano pala yan? Ano pala yung nakasulat? I love you. No? Hindi, I love panda. I love panda. So, mahal mo pala si panda. Ba, syempre. Si panda pala yung mahal mo. Sige nga, pagpatuloy mo na yan. Sige, panda. Patuloy mo yan. Sige, panda. Sa mga pala ano, oh. Ikaw ang pinaka-ano dyan na ano ah. Parang, ikaw yung pinaka-ano nga tao sa mundo kasi wala kang ano eh. Wala kang Ha? busy. Ikaw ba? Hindi busy, di ba? Okay lang yung trabaho dyan. Sana all. Oo, sa ngayon, pero siguro sa October, baka hindi na ako makapag-live sa ganitong daytime. Baka may time lang ako makapag-live. Mag-live man ako sa daytime, pero baka yung sa yun siguro makapag-live ng mga 2 hours. Ganun. Kayo, Pero ano, depende, day off, yung day off. Day off mo siguro. O di, hindi hindi ako, ka rin makapag-live sa day off kasi ano eh, masyal ka na. hindi ako mahilig na nagde-day off. Kumbaga pinapabayad na lang namin yung day off namin kasi mainit sa labas, nakakatamad lumabas eh. Ah,
So, per day na lang nila. Bayaran nila. nila yung Ha? Ano? Dapat na double echo yung pang tingog ko dyan. Kaya nga, bakit nag-double echo? Di naman ako naka-headset. account sa men. So, anda? Iko? Bakit may echo? May echo pa ba? Wala na. Wala yata eh. Meron pa ba? Wala na. Um, Ano ang ginagawa mo ngayon? mag-send na ako ng ng GCash. Saglit, mag-send ako. Mag-Gcash ka na. Oo, isend ko yung mga napanalunan nila nung GLS ni Ate Lorraine. Kasi nung Sunday pa, pero kahapon lang nila binigay yung pera. So, start na ako mag-send. Sabi nila kaninang umaga, pero tinanghali ako ng gising. Nabuo, ilan yung nalikom na pira na yung sponsor nila? Bakit ang hina? Hindi kita marinig. Ano? Sabi ko, ilan yung nalikom na pira sa LS ni Ate Lorraine? Di ba na-sponsor? Oo. Yung pa-price niya, nasa 8K. 8K okay, plus lahat. Oo. Ang laki. So, ngayon lang nila binigay. So, ayan, mag-distribute na ako. Okay, ikaw na yung mag-distribute. So, through Gcash lang. Oo. Para na. Tapos yung mga walang GCash pero monetize na, ipalipad na lang namin. Palipad ko na lang. Pero ang problema is wala akong GCash. Nasa GCash yung pera. Hindi ko mapalipad. Okay. Wala ka din bang Gcash? 2926. May GCash man ako pero hindi pwede yung GCash dito sa amin. Hindi pwedeng gamitin na pampalipad sa mga naka-live. So, ang ginagamit lang namin is yung card. Oo. Pero pag nasa Pinas, yun, pwedeng magamit yun. Ano yung ginagamit nyo sa pagpalipad? Card? Oo. Okay. 8, 6. Salamat pala sa palipad mo, ha? Ha? Salamat naman sa palipad at sa pamimber. Ala, ilan na yun? Syempre, support ko lang yun sa'yo. Kasi bagong monetize ka, di ba? So, support lang yun. Siyempre, pasalamat pa rin ako kahit support yan. Kailan ka Yan. So, welcome. Walang anuman yun. So, kailan ka mag-premiere ulit? Na-check mo na ba? Ilan na yung nasa AdSense mo? Yun, nang iwan na naman. Oy, narinig mo ako. Oo, ano ba? Ano sinabi mo? Hindi mo ako narinig. Oo, di kita narinig. Sabi ko, ikaw yung first time, yung unang, ikaw yung first time na nakapalipad. Ilang ano man yun, uy. Kanta ka. Kanta ka. Doon ka na. Ikaw lang kasi may ginagawa ko rito. Kanta ka doon. Anong ginagawa mo? May kami, sa audit ba? Mag-audit kayo. Sige lang. Dito lang, hindi man ako na lang ako, fill up na lang. Oo, sige lang. Form ba? Sige, kanta. Sige lang. Wala man ako alam kantahin.
Wala akong alam kantahin. Dami mga kanta eh. Eh, aba syempre, marunong kang kumanta. Eh, ako, hindi. Hindi, marunong ka kumanta. Minsan ko lang narinig yung kanta kasi kumakanta ka lang kapag walang tao. Naku. Grabe ka naman. Kanta ka naman kahit may tao. Para mas maganda. Di ba? Kanta ka na. Yan, yan, yan. Parang ayan, nahulog tuloy. Kilalang kilala mo na ako eh. Nahulog tuloy. Cheers, Macaranya, 0919. 0919 7777 816 81648 50. Cherlyn 1 1 futures. Same kay Cheers. Saan ba si Cheers? 1, 2, 3. 2, 3, 4. 4. 4, 5. 5 sa si Cherlyn. Si Cherlyn. 250. Cherlyn. 250. Cherlyn 250. Kasi cash the Labrador. Cash the Labrador is 50. Symphony. Tapos Sumir. Invisible Dorito namin. Si Raquel Smoke, si Arlen, si Wing Valente, si Cheers, si Adri, si Vevenice, Express Send, Vevenice, Vevenice channel, 50. 091977 091977 8164 8164 50. PGLS Lorraine
Cherlyn. Cherlyn pa rin. Evans. Tapos, Evans. Page. Miss Kilawin, 09154. Agoy, tahimik saglit. Magpa-music muna ako, ha? Music mode muna tayo. Ayun. Andyan ka pa, ano, Bebel Eds. Ouch! Nahulog.大功效，健齒護銀，牙齒更堅固，牙齦更健康，全面護理，一支包白。Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that it just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Oh, yeah. I'm stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. Whoa, so hard to see, yeah, that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Mighty glad you stayed, yeah. Oh, mighty, mighty, mighty glad. Yeah, yeah, yeah. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. Let's back on my troubles and I've thrown them all away. Yeah, yeah.
'cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you, yeah. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Kapit ya. Yan. Yan. Kanta na yan. Kanta Kanta na. na yan. Kanta na. Uy, ako makakanta. Kumakanta na yan. Ay, walang alam na kanta eh. Ikaw na lang kaya kumanta dyan para ano, makinig lang ako. Kanta na, kanta. Kanta na. Kay kantahon. Anong kakanta? Ikaw kaya yung kumanta dyan. I-share mo na yung kanta mo, yung magandang kanta mo. Yung Golden Boys mo. Golden Boys. Wala akong alam na kantahin, uy. Yung ano, Ilocana. Ilocana ba yan? Ilocana. Eh, ang pangit mo. Ay, talagang Ilocana, Bicolana. Ay, nako. Talagang maano talaga ako niyan. Parang ano ba? At nun, maglibog sa Bisaya pa. Nalilito ka sa ano, sa Ilocana. Nalito ako sa Bicolana at saka Ilocana. Kung saan ka ba talaga? Bicolana, di ba? Hindi naman. Iba naman kasi yung Bicolana eh. Ano pala yun? Ikaw nakanta dyan. Wala akong B8 dito. Wala yun. Kahit wala kang V8, uy, okay lang kayo. Kahit wala kang V8, maganda pa rin yung boses mo. Hindi naman. Kasi, Pangit yung boses natin. Pangit yung boses natin. maganda kaya. Ikaw lang yung sabi eh. Pero ano, maganda. Hindi. Sarap Maganda. Ayan, namumula ka naman. Maganda daw. Hindi yun eh. Hindi maganda. Pangit yung boses ko. Napasubo na lang eh. Eh, Napasubo. Oo. Kasi napasubo. Kaya ayan, tuloy. Napakanta. Ikaw nga, Be, kakanta ka nga. Kahit isa lang. ano yung kantahin ko? Wala man akong alam. May alam Kanta ko ko ba, yung mga Tagalog. kanta ko ba sa baba? Kanta ako pag walang tao, pero pag may tao, naku. Talagang marunong kumanta. Wala ng tao. Wala ng kanta ka na, wala ng tao. Ikaw na lang yung tao dito. May apat kaya. Sino yung apat na yan? Si ano yung isa na alam ko eh, si Eds. Si Ed siguro yun. Taka saan ba yan si Ed? Ano siya? Taga din. Sa amin. Taga? Ha? Tagalog siya. Taga din sa amin pero Tagalog siya eh. Taga Pero din saan sa siya ngayon? Luzon. Andito Pero din sa ngayon, SK. nandun Andito nakita sa na ba SK. kayo yan? Oo. Okay.
Nakita mo kasi magkakilala, parang nakasabayan ko siya sa training yata. Oo, training. Pero ngayon wala siyang more on Facebook. Wala siyang YT. Ayaw niya mag-white eh. Oo. Sabi ko nga mag-YT ka, pampalipas oras, libangan lang natin. Sabi niya, hindi daw marunong, tinuturuan ko nga. Ayaw naman niya. Sabi niya, Ayaw support niya? na lang ako. Oo. So, sige na, kanta ka na dyan, Garad. Di ako na lang yung ayudahan mo. Ito may ka. Nakakarga yung pagkatapos lang niload yung Pagoni yung 50. Ikaw na yung Ano? huli. Pagkatapos lang na Huli. yung 50. Oo. Di ba yung na 50? Tapos ngayon, kagabi kasi nanalo si Barista Gaming, di ba nagpa-duck race kami? Tapos nanalo si Barista, so bali 70 lahat yung malagay kay Barista Gaming. So, siya na yung 70? nakasala Oo. ngayon. Wow. Ikaw na sa susunod. Pero kasi yung views na nalagay na, pinalagay na nila yung views. 'Di ba banana yung sabi mo? Nalagay na Sa'yo. nila. Hindi pa. Ikaw na yung last pagkatapos ng barista. Ah, Sabihan na lang kita pag okay. hindi ka magpadikit na. Wala nang problema. Walang Mm. problema yan. Alam ko naman yan eh. Basta ikaw, walang problema. Yun. Yan tayo. Yun yung gusto ko sa'yo. Yun ka. Ayun ka. Yun ka, wala kang Yun yung problema. sa'yo eh. Ayan, mag-live daw si mag-PM sa akin si Yadni. Di ba nakadikitan mo na siya? Oo. Yan. Mag-set up ako ng live mamaya, ikaw ang tao sa taas. Ayan. Siya nga yung nakaakyat nga siya yun nung kaya sa'yo yung sa PH mo, di ba? PH mo. Oo. Yung naglalaba, di ba? Siya yun? Nag-positive kasi siya. Nag-positive ko sa COVID. COVID? Oo. Hindi na siya nakalive. Kailan siya nag-positive? Ewan ko. Ngayong week lang sabi niya eh. Kasi yung mga amo niya nag-positive. So, parang nahawakan siya. Nag-positive yung amo niya. Oo. Nahawaan siya. Oo, di ko rin alam. Yung sa screen mo ba, yung ka sa, yung ganun, saan ba yan? Sa laptop yung ginagawa yan or sa cellphone? Yung duck race, Oo. sa laptop yon. Hindi pwede sa cellphone, no? Hindi. Hindi pwedeng ma-share. Pwede naman Hindi ko sa ma-share. Oo, pwede naman sa cellphone pero hindi mo lang siya ma-share. Hindi mo siya makita? Hindi siya makita ng marami? Oo, parang ikaw lang yung nakakakita. Ay. Sabi ko nga, pag-iipal ko natin sa October tapos yung ruleta. Oo. Kasi may kasi niyan, di ba? Parang yung link na papasukan mo. Oo. Kapag pasok ka sa link, ganun. Doon ka na. Yung palang yung sa mirroring, yung sinasabi ko pala na mirroring, kailangan na mag-subscribe sa sa StreamYard. So ako lang pala yung mag-upgrade ng StreamYard ko tapos i-add kita doon para maka-share ka sa mirroring. Ganun pala yun. Pwede lang yan, sa'yo lang, walang problema. I-add Sa'yo ko lang. yung link. Support na lang din ako sa'yo. Sa'yo lang yun. Oo. Sorry nga. I-add ko yung link Okay mo. lang yan. Ako yung mag-add. Ano? Ako yung mag-add sa link mo. Huwag ka nang mag-upgrade. Mahal mo mag-upgrade di ba? Bumabayad ka nun. Ha? Pero okay lang kasi sulit man kasi 1 month yun. Tapos maganda din kasi maraming access sa taas.
Walang Oo, maraming 14 foot. Oo. Maganda yung gano'n. Okay lang, para Ilan ba ano, yung ilan ang bayad? Mahal ano siguro. lang yun, dito, 15 Kasi yung HKD lang kahit naman dito. ano? 15 HKD dito. Oo. Kasi yung Okay lang yun. one time kasi yung yung kaibig, yung ano ko rin kakilala din namin na ano ba, nag-YouTube din. Yung malapit na siyang mag-monetize, nag-upgrade siya. Yun, nakita ko yung ganun. Maraming makaakyat. Pero 10 ata or yung depende sa 10 yung Oo, nakita ko. depende sa bayaran. Oo. May 10, tapos may 14. Ganun. Depende sa sa upgrade na kunin. Bumaba lang ako agad kasi nahiya pa ako. Bakit naman? Hindi ka mahiya? Ha? Bakit ka Di, mahiya? mahiya pa ako noon eh. Ngayon, wala nang hiya to. Hindi nga. Pwede. Wala nang Alam mo yun. hiya. Mahiya na lang sila sa akin. Tama nga naman. Oo. Sila na yung mahiya, no? Sabi, uy, nakakahiya naman tong tao to. Nahihiya ako sa kanya. Wag maghiya-hiya. Kasi walang hiya. Ako po ng signal. Hindi kita naririnig. Ang ano? Ako yung signal niya. Putol-putol. Hindi kita naririnig. Ikaw na yung bahala dyan. Sumpayin mo na, sumpayin. Sumpayin. Alam mo, sumpayin. Ano yun? Ha? Dugtungin ba? Dugtungin. Ano? Sumpayin. Sumpay ba? Isumpay. Isumpay lang na diha kay para madungog ng tingog. Sumpayin. Sumpayin. Yan. Ang idugtong sa Bisaya isumpay. Dugtungan. Idugtong. Di iba yung dugtungan. Dugtungan imo man na siyang gisumpayan. Og lahi man sa nang gisumpay. Kanang gisumpay is yung naputol tapos di ba? Dinugtong mo lang dalawa. Yung masabi kang dugtungan is ano mo siya, parang mo siya pinahaba mo yung sapol tali, di ba? Yun, idugtong mo yung tali. Pagkatapos is ayan, dugtungan mo yun ng tali kasi maiksi lang, di ba? Kakaiba sila. Di ba? Yan. Sumpay. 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 Ayan, kanta ka ng garod dyan. Ano? Kanta ka na dyan. Sige, kanta ka na. Ikaw na yung kumanta. Kasi Wala na kantahin. Busy pa ako dito. Sumusulat pa nga ako dito. Yung Wala. Bakit yun? Hindi ko na makita si Surya Lao dyan para pakyatin natin, pakantahin. Kahapon, pinipilit niya ako kumanta pero dito. Mabuti pa siguro kung di ako dumating noon, nakakanta ka na eh. Doon na ako sa baba. Kapag makita Buti nga, dumating ka. Lao, makita ko sila, hindi na lang ko akyat para kakanta ka. Grabe siya. Oo. Hindi. Buti nga dumating ka eh. Kung hindi ka dumating, ay Diyos me, patay naman ako doon. Napasubo na naman ako kumanta. Kanta ka naman doon. Oo, kasi mapilit siya eh. Tapos parang nahiya ako kasi pag umakyat siya, laging kumakanta. Sabi niya, nag-request siya ng kanta na Philippine song, sabi niya. So, pambigyan ko sana. Hindi Buti dumating. siya makaintindi. Hindi siya makaintindi. Hindi.
Hindi ko maintindihan. Sino ba yung Indonesia na marunong kumanta ng ano? Di ba may Indonesia no, Si ano? na marunong siya kumanta ng sa Filipino song? Si Al-Amin yun. Ha? Si Al-Amin. Al-Amin. Si Al-Amin is ano pala yan? Indonesian pala siya. So, Indonesian, pero marunong siyang magsalita ng Tagalog. Oo, kasi nasaan siya? Saan ba siya nakatira sa ano? Basta, kasi yung yung Java, Indonesia is ano yan, maraming mga Pilipino yung nakatira. Kasi malapit na yan sa Mindanao. Hmm. Yan sa Indonesia, marami marami yung mga Pinoy doon. Yung nakatira doon sa parang isla na yon. Oo, pero sa Indonesia yan na na isla. Malapit na kasi yung Indonesia dito sa Pilipinas. Pwede lang Oo naman. magbangka. Yan yung sabi nila na marinig pa yung yung tilaok ng manok. Call center. Uy, Taiwan. Taiwan ba yun? O Ano? Indonesia? Yung Indonesia, yung Taiwan. pinakamalapit. Taiwan yata kani, Indonesia. Hindi, Indonesian. Indonesia. Indonesia. Oo. Tingnan sa mapa. Indonesia. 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 No, malapit no. Malapit sa Mindanao no, Indonesia. Hmm. Anong lugar? Yung Tawi-Tawi ba 'yon? O Hulu-Sulu? Saglit, tingnan ko. World. Hindi ko makita, uy. Saan yung Philippines dito? Australia, ayun, Indonesia. Tapos, Philippines. Ang pinakamalapit, hindi, mas malapit yata yung yung Taiwan sa Philippines, tapos Indonesian din, parang nasa gitna yung Philippines. Ganun ba? Taiwan pala no, malapit ang Taiwan. Mas malapit, oh. 'Di ba Taiwan is parang din yan sa sa China pero gusto lang talaga nilang sila. Magsarili, di ba? Oo. Yun, yung pagitan lang ng Taiwan at saka Philippines is yung Philippine Sea. Oo, Philippine Sea. Malapit lang. Hmm. Pero mayaman yung Taiwan. Di ba? Oo. Mayaman yun. Kasi din yung sahod doon, maganda din yung sahod ng mga doon, mga OFW. Oo. Indonesians is parang Philippines din na medyo mahirap ng konti. Hindi naman yung talagang mahirap tayong nasa Pilipinas, di ba? Oo, hindi naman masyadong mahirap. Oo. Pero parang magkapareho sila lang dito sa Indonesia. Oo, parang pareho lang yung ba? Saan ba yung ginagawa ko kanina? Kung wala kang ginagawa, matulog ka. No, matulog ka na lang. Kung hindi ka mag-YouTube. Kaya nga kung hindi naman sakit naman sa katawan, matulog. Hindi ka ba naboboring diyan? Boring. Kasi diba, boring na walang kasama, wala kang kausap, ganun. Tapos nakakulong ako na hindi naman pwede na lumabas. Oo, parang ka, tawag yan, boring ako. Kaya lalo ko naghanap ng kausap. May mga naman dyan, pero ayaw ko man sila kausap na Baka andyan yan nakikinig. May mga tumatawag
May mga tumatawag naman sa Messenger pero ewan ko, ayaw ko nang kausap. Kasi kung ano nung sinasabi niya eh. Sino? Yung, Nag-check ko kung sino yung mga mga pariner andyan sa... din yun, tumatawag sa'yo? Hindi ako pumapatong ng ganun. Bakit tayo umatol ng ganun? Agad dun yung, ano mo, yung tawag mo, destiny mo, di ba? Baka andyan yung ka-forever. Pero hindi ako, yun ang yung mga babae na pumapatol ng mga matatandang pariner. Ayoko nun. Okay lang kung pumapatol sa pariner. Tapos yung, bata ba? Parang magkasing edad lang, ganon. Pero kung May edad pumapatol na. sa, yung example, mga 20 plus pa yung babae, tapos yung, ang partner is ugod-ugod na. Masabi mo bang totoong pagmamahal ba yan? Or ano lang, sa bulsa lang ba? Baka sa bulsa lang yun. Kaya kung gusto naman nilang mag-asawa ng matanda, dito na sa Pilipinas, marami namang matanda dito. Oh, in fairness, pero may mga kakilala kong ganyan dito. Basta may mga asawa na sila, pero may mga jowa na sila dito na mga ibang lahi. Oo nga. Oh, pero matanda na or hindi? Yung iba hindi. Yung iba matanda. Nakakatawa dito eh. Pero sa akin lang yan kasi hindi naman tayo Hindi naman tayo sa akin lang ba? Kasi based on may lang sa akin lang sa based on my observation na ba. Paano ka naman umibig sa matanda grabe. Sa Paul, nasa 70 na, 70 years old. Oh, 'di ba? Tapos yung ang babae, mga 20s, bago pa lang pag 20s. 'Di ba? So, sabi, totoo ba? Parang ikaw mismo ba magdalawang isip ka, totoo bang pag-ibig 'yan or hindi ko alam, hindi na lang ako maghusga. Di ba? Sa akin lang yan, with own opinion lang. Kung sino may nakarinig, baka kami yung nakarinig, di ba? O sa akin lang yan. Oo. Based lang yan sa akin. Free naman tayong mayroon naman tayong opinion, di ba? Mas atin naman yung opinion. Yun, oo. Based sa ating nakikita. Pero totoo naman yun. In real life is totoo naman yun. Parang praktikala na lang. Parang kumakapit na lang sila sa mga pataling gano'n. Basta lang, sa pera lang, gano'n. Yung iba nga, pero hindi naman lahat. Meron naman yung gano'n talaga na talagang sila na yung tinaghana, di ba? Oo. Siguro. Tapos meron pa yung meron din kasi yung nakatrabahoan ko noon, siya, nasa 29 na siya. Pero dito, may, 29. Pero may asawa na siya. 29. Oo, may asawa na siya. Pero may 2 anak. Tapos naghiwalay sila sa asawa niya dun sa Pinas. So, andito siya nung 2019 yata yun. Pariner ba? Foreigner. Tapos may siya dito, may jowa siya. So, umuwi sila dyan sa Pinas. Gusto umuwi sila. Tapos, iniwan niya yung foreigner dyan sa Pinas. Iniwan din siya sa pariner ng is Oo, parang iniwanan niya ba yung foreigner dyan sa Pinas? Parang, ang tawag nun? Paano ba sabihin nun? ang babayong nang iwan. Oo, yung babae yung iniwan niya dyan sa Pinas. Oh, Parang, okay. nung umuwi sila dyan sa Pinas, binake niya yung ibang lahi. So, ang ginawa ng yung Amerikano na yun, bumalik ulit siya dito. Parang nung wala na yung pera ng lalaki dyan sa Pinas, ayan, iniwan na siya dun. Sabi ko, ang bata mo pa naman kasi. Sabi ko, baka nagkabalikan sila ng asawa niyo. Baka nagkabalikan sila ng asawa niyo. Nagkabalikan. Napapalitan ng asawa? Oo, nagkabalikan sila. Nagkabalikan. Akala ko nagpapalitan. Nagbalikan. Oo, nagbalikan nga. Oo, nagbalikan sila.
So, iniwan niya yung Oh. Amerikano sa Pinas. Ah, No, parang kawawa na din yung Amerikano kasi wala siyang kakilala diyan sa Pinas. di paano naman siya? Umuwi na lang siya. Oo, bumalik din siya dito. Andito siya, eh, nakikita ko din do'n sa sa ferry, sa Central, yung lalaki. Ah, oo. Kakilala Din sila. din kayo. Magkausap, nagka-friends din kayo. Oo, nagka-friends din kami. Kasi nga friends ko yung babae nun. Tapos kapag lumabas sila, yun sinasama ko. Noong 2019 Oo. yata, So may bahay doon ang Amerikano. wala. Andito din yung Amerikano, tawag nito, parang nagtratrabaho siya dito Food Panda Delivery. Ang Amerikano? Pero, oo, hindi naman kasi lahat ng Amerikano mayaman May Oo, hindi naman. oo. Oo. So, yun yung pero may edad na kasi yun, yung Amerikano, mga nasa 40s, 40 plus? Mm, Nasa 46 ganun okay. siguro. Oo. Ay, okay pa yan bata pa yan. Oo, bata pa pero hindi sila kaintindihan daw doon sa Pinas. Ngayon, iniwan na lang ng babae. So, ang babae bumalik sa Bumalik asawa sa niya na asawa. Pinoy. Oo. Oo. Kasi nag-live-in daw sila ng nung sila diyan sa Pinas, kasi parang 1 month lang yata yung nila, pag pumunta sila diyan sa Pinas, 1 month lang yung visa ng Amerika, ng Amerikano Wala na na yun. sigurong pira yung Amerikano, kaya iniwanan. Yun nga kasi nga hindi masyadong mayaman, oo, Oh, hindi masyadong kawawa mayaman, naman ang Amerikano. hindi siya masyadong Kaya mayaman kasi Oo. nagtatrabaho din siya dito as ang panda delivery. So, makita mo Mabuti naman kung natanggap siya doon, no? As a food panda deliver. meron din may mga din dito na mga Amerikano din, mga Koreano na hindi masyadong mayaman. So, dito sila nagtatrabaho. Nagtatrabaho sa mga sa restaurant, gano'n. Ganun. Oo. Para Ako yung nga, mga, ang alam ko noon is basta Amerikano or mga Koreano, mayayaman sila. Pero mayaman. hindi. Ah, di lahat, di lahat. Hmm. Trabaho din yan sila. Kaya nga Ano lang, mayaman lang sila kasi malaki naman yung value ng pira nandun sa Pilipinas. Mm. Pero nung naubos na, ayun. Siya yung kawawa. Wala Andun na. sila sa Kawawa na sila, pinag-iwanan na. Bakit ganon? Bakit ganon? Bakit may mga gano'n na parehong Pinay na sa pera lang sa pera lang pera lang ang habol nila. Oo. Iba naman yan. Bakit ganon yan? Hindi dapat ganon. Kung ako yung foreigner, kapag may kasi siyempre, yung mga gold digger is naghahanap sila yung mismo yung naghahanap sa foreigner, di ba? Oo. Ganon nila. Nila yung foreigner. So, yan. Ako sa foreigner, sabihin ko, wala akong pera. Para walang makita mo talaga yung totoong tao kapag sabihin mo yung walang-wala ka. Oo, tama nga naman. Di ba? Kasi, sa pera lang yan kumakapit. Siguro pag sinabi mong wala kang pera, lalayo na sila. Lalayo na yan. Kasi hindi yan nabubuhay na walang pera Hmm. Kanta ka na dyan para may music man tayo. Mo tsaka baliling sabay bayon. Rinig mo ba yan kanta na yan? Rinig mo ba na kanta? Ano lang, Ha? yung pero Ano? hindi
ba yan? Meron din yung kanta na Baliling pero ibang anong language yun? Tagalog yata. Okay. Pero Baliling din eh. Sa puti. Hindi, Bisaya. Narinig ko yan, narinig ko yan kay Lucky Chan TV. Ay, kay Lucky Channel? Lucky Chan? Lucky Chan TV. Lucky Alam mo Chan. Lucky Chan. Sige, kanta ka na. Para Wala akong alam na kantahin. Tingnan mo yung boses ko, parang siya. ang ganda kayo ng boses mo. Kanta ka. Kasi ang ganda. Hindi, Ang ganda ng boses mo eh. sisipunin ba? I-practice mo yung mo, talent mo para makita natin na lagaan mo yung talent mo. Yung talent ko lang is yung mga kantang pambata. Pambata. I love Suhan. The left and right. Ganun. Oo. Yun lang, oo. Sige nga, kantahin mo. Kantahin mo. Alam mo. Sabi mo, alam mo eh. So, ayun lang. Pero yung mga kanta na yan, ay, patawarin mo ako, wala akong alam dyan. Ito kasing host natin si Bonnie, di ba yung content niya, mga kanta. Busy kasi si Bonnie. May ginagawa si Bonnie. Bakit hindi siya makakanta? Bakit ikaw hindi ka busy dyan? Busy din ako, pero nag-encode lang ako ng yung para sa yung report. Kasi may may report kami every end of the month. Yung sa Nasa mga tapos audit mo namin. na dyan. Dito lang ako, nasusulat lang. Fill up sa mga ang dami kasi 60 plus. Buti maka-concentrate ka na nag-fill up. Nagsasalita ka, ako hindi. Concentrate naman. Kasi ikaw na kasi yung kausap eh. Nakapag-concentrate ako. Charot. Bihira ka talaga dyan, no? Concentrate naman. Pero in fairness dahil sa'yo, hindi na nagte-text yung mga tinantanan na ako ng mga caller ko. Bakit? Uy, masaya kaya ako kasi Ha? Bakit tinantanan kanila? Basta masaya na ako kasi tinantanan nila ako kasi kapag andyan ka, tapos alam ko na andyan sila, ayun, lumalandi ako. Yung bang sinasabi. Oo. So, sila? Narinig siguro nila yun. Narinig nila, oo. Maniwala ka sa Napanood akin. nila yung mga live mo siguro. Napanood nila yung live mo. Tapos di ba pag andyan sila, sinasadya ko na, uy, andyan na si Darling, ganun ba yung sinasabi ko. So, tapos nag-PM sila sa akin. Sumasali din ba sila sa live mo? Oo, pag nakita ko na andyan sila, ayun. Ganun O, tapos kapag, di ba, nagkasalubong, basta pag meron sila sa ibang live, napuntahan ko, tapos andyan sila, ayun. Sinasadya ko talaga. Kasi, yung sabi ko sa'yo na hindi pa lang kami. Pero na siya, parang, nag-assume na kami na dami ng bawal. So, ako matagal lang siyang nangligaw sa'yo? 3 months na yata. Pero continuous na yung tawagan ninyong dalawa? Doon, pero nung iniwasan ko na hindi ko na siya talaga kasi nung nagsimula nung may sinabi siya sa akin, hindi ko na siya entertain kasi ganun nga, pinagbabawalan na. Tapos, basta, ganun pag may nakita sila, parang nagsiselos ba? So sabi ko, bakit ka ganyan? Friends lang naman tayo sa white team. Hindi ko naman sinabi na tayo. So, pag nakita ko na ay, parang neti-test mo siya kung nasaan talaga yung niya, yung pasensya, di ba? Hindi ko na, basta wala naman akong feeling sa kanya. Pero ang gusto ko lang is friends sana kami. Pero Oo. Yan talaga yung yung problema kasi
Kapag wala ka namang feeling sa isang tao, parang ano boring yan eh. Boring talaga Oo. oo. Pero kapag may Kapag feelings sinabi ka, kahit kahit saan, no, di ba? Handa kang ano yan, handa kang sagutin yung tawag kahit anong oras. Yahoo! Grabe, sana all. ewan ko ba kung gano'n. Basta gano'n Oo, siya. ganun yan. Ganun yan. Nakatry din ako yan dati yung ano, alam mo, ano pa ako noon na elementary, grade 6 pa ata ako yun. Nag-start ako ng magka-jowa, yan. Tapos yung Mm. naka-jowa ko is high school. High school na siya. Hanggang nag-college na siya, yan. Nag-college na siya, high school ako. Kasi nahuli ako eh. So, graduate siya sa college, nag-graduate ako sa high school. Kami pa rin, oo. Hanggang nagtrabaho ako, din siya din nagtrabaho na. Sa office na na-assign. Pero hindi siya, hindi siya yung kagandahan kasi hindi naman talaga ako mahilig sa mga magagandang babae. Kasi yung magaganda is marami yung marami kang kaagaw niyan. So mas mabuti yung hindi yung maganda. Ikaw lang yung nagagandahan. Tapos, Sabihin nila, "Uy, yun yung mo, yun ba yung jowa mo?" Oo naman. Bakit? Ay wala lang. Ay, sige, bahala na kayo dyan. Sa akin na yun. Di ba? Oo. Pero kapitbahay namin. Yan. Ano kami noon 7 years? Oo. 7 years kaming nagka-jowa. Oo, grabe. Yung nagtrabaho na ako, dun, kasi nung high school ako is bawal yung bawal sa amin yung mag-cellphone, bawal, kasi nasa ako, nag-scholar kasi ako pag high school. Dito ako sa Cebu. Kaya nga, nandito ako sa Cebu nakapagtrabaho kasi dito ako nag-aral. Diyan ka, parang Tapos, diyan ka. oo, ganon din. Tapos, ayun, buong kaming ilang taon ata yung mga 2 years ata kaming palaging nagtatawag Oo. everyday. Oo, parang na ba, parang yung kasama ko na siya always kasi everyday kaming nagtatawag eh. Oo. Break time, tapos bago ko pumunta sa trabaho, tawag. Pagdating ko, pag-uwi ko, tawag. Hanggang na yun eh, tumatawag yan siya hanggang 3 o'clock ng umaga. Grabe. Grabe naman yun. Tapos may duty pa naman ako niyan. Ang duty ko naman yun is 6 o'clock. 6 o'clock in the morning din yung duty ko. Grabe, wala akong tulog. Lagi akong walang tulog. Siya siguro din, hindi din siya wala din yung tulog. 2 years, 2 years. Oo. Yung kahiwalay kami 2012. Wala, sayang. Then Ang tagal na. ka. Okay, wala. Oo, sayang. 1 year nga ako noon, hindi ako nakamove on, charot. 2 years pala. Sa sobrang tagal naman yun. 2 years ako hindi. Hindi ko alam kung ano. Basta siguro, mahilig din ako sa dati, mahilig ako sa landi-landi ba. Pero hindi ko naman may babae kasi tumawag sa kanya, yun. Na parang kalandi-landi ko lang ba, pero hindi naman, sa totoo lang, wala naman akong feeling sa babae. Siya lang yung oo, parang kasama ko din dito sa sa trabaho. Pero hindi ko alam sa babae. Kung sa babae siguro, baka na in love siya, kaya tuloy, tinawagan niya yung na Facebook kasi yun eh. Parang, yan, chat niya yung babae. Yan. Pero hindi pa naman yun nagtatapos. At biglang ako bakit umiyak yung jowa ko yun. Tumawag siya, umiyak siya. Kasi nandun siya sa nagtatrabaho sa amin. Oo. Tinawagan siya ng babae na ganun daw, bakit daw. Wala naman akong sa yun. Sa kanya na yun, bakit ganun? Ganun yung niya. Oo, kasi dati nasa kasi ako, technician ako sa production. So siyempre madaming mga girls, di ba? Oo, dapat mong Madaming pakisamahan. mga girls doon. Ang pangit naman Oo, kung ignore. makikisama lang ako kasi doon. Kasi alam mo naman yung babae minsan is yung siguro nadadala sila sa akin kasi din ako eh. Parang friendly din ba? Pero minsan friendly. is yun friendly din ako. So yan. Marami kong friends na mga babae. Doon. Oo. So, nag-asa siguro siya na na kami. So hindi ko naman yan, tinawagan niya yung kung girlfriend ko sa amin.
Yan. Hindi pa yun ang tatapos yun. Pagkatapos ng mga ilang mga months ata yun. Bakit Yung ano ko, yung no? Baka sineryoso niya, ah, 'di ba? Ikaw friendly ka nga. Tapos oh, baka oo, sineryoso oo. niya. Parang feelings niya is Base siguro. Oo. Oo. Kasi ano, palagi din kaming nagsasama, so baka feel niya din oh, ba? Oo. feelings niya is sa'yo. Kasi dati, din ako eh, din, malandi. Malandi. Hindi naman At huwag saka kang din. talaga, yung yung bata Basta pa ko is ko lang sa'yo is makasama. ano? Yun. Ah, hindi naman sa malandi, yung talaga lang na marunong kang makisama, gano'n. Oo, ganun, ganun. Ganun lang. Tapos yun, yun. At siguro, palagi yung nagalit yung ko, shuwa ko nun. Seryoso naman ako Oo. sa kanya. Kasi alam ko naman. Pero yung talaga yung yung may ka-boardmate ako, lalaki. Yan. Kasi lagi tumatawag yung yung girlfriend ko. Hindi ko na sinasagot kasi nag-aaway kami. So, di ko na lang sinasagot kasi nag-aaway. Yun, di ko alam yun. Oo. Basta sinagot ng yung ka-boardmate kong lalaki. Sinagot niya. Hindi ko alam. Oh, Yun. Hindi ko rin alam kung ano yung pinagsasabi niya. Yun, tuloy. Yung pag, yung tumawag na ulit yung jowa ko. Sabi sa akin, hiwalay na doon kami. oh. Sabi ko, bakit naman hiwalay ka sa akin? Ngayon ka lang magkakahiwalay. Tapos, ang tagal-tagal na natin. Sabi ko ba? Kasi nasayangan din ako eh. Siya, basta maghiwalay na tayo eh. Ayaw ko na sa'yo kasi dami mo mga babae dyan. No, sabi ko, huwag ka naman ganun. Kasi tagal na natin. 7 years na. 7 years na. Tapos maghiwalay lang tayo ng ganito lang. So, ilang beses ko siya sinabihan. So, sabi ko sa kanya, ikaw, basta ako, try ko yung i-save yung natin, yung relationship. Pero ayaw mo naman talaga, di wala naman akong magawa. Depende na Tama. yan sa'yo. Nasa sa'yo na yan. Oo. Pero Hindi yan hindi na ako, pagditan. hindi ako hindi ko sinabi agad na Sabi ko sa'yo na, kung pwede, natin, pag-usapan mo Ayusin natin mo. to, huwag ka mo nang sabi na, bigla ba. Yan, pagkatapos nun, ayaw niya na talaga eh. Siyempre, wala, hindi ako magawa. So, may asawa na siya ngayon. Tapos, may anak, may asawa na. Pero mas una akong mas una akong nag-asawa. Pero yung parang na-discourage siguro siya or na siya sa kanyang yung kasama niya kasi yung asawa niya ngayon is kasama niya sa trabaho na palaging nagsabi pa na hiwalayan ako para kasi din siya eh, in love din siya eh. So, oo. So, may Oo, ganun parang na siya ba? Parang tawag na brainwash ata. Oo. Palagi siya nagsasabi tapos yun tumawag dito yung isa kong kasama na ba, hindi ko alam kung totoo sa kanya o biro lang yan. Tapos ganun. Kasi hindi ko na lang kinumpronta yung kasama ko. Hinayaan ko na lang kasi hindi ko naman naman yan eh, sa babae naman kung naniwala siya kung hindi. Oo. Tama Ayan. yun. Ayan, sabi sa akin, ayaw niya na sa akin kasi wala na akong magawa. Sabi ko, basta ginawa ko lang lahat na masave yung relasyon natin. Pero ayaw na naman, wala na rin ako magawa. Doon parang basta naiyak din ako noon. Siyempre, nasaktan ako noon eh. Hey, na-remember niyo tuloy? Pag yung after 3 days ata yun after 3 days. Siyempre ako naglasing-lasing din ako noon. Naglasing ako. Tawa nga ako noon pag ma-remember ko ba na ako. Naglasing ako noon. Naglasing ako, bahala. Parang nawala ako sa sarili ko. Uy, nakakatuwa Parang kaya palagay. Oo. Tapos, yung paraan mo. Nakakatawa kaya. Oo. Tapos, after 3 days, tumawag siya ulit sa akin. Sabi niya sa akin, magbalikan daw kami.
Eh, sabi ko, oh, magbalikan eh. Sinabi ko na sa'yo eh, di ba? Sabi ko sa'yo, kung maghiwalay man tayo, ayaw ko nang wala nang Bumalik. balikan dapat. Oo, hindi na ako. Ayaw ko na. Sabi ko sa kanya kasi ayaw ko naman eh. Isang ano lang kasi ako eh. Kahit na in love ako sa isang tao, kapag hiniwalayan ako, gagawin ko na 'yon. Ayaw ko na. Oo. Ma-pride din ba? Mm. Ito nga, Ayaw ko nang bumalik pa sa ano. Baka ganun pa rin yung gagawin niya, di ba? So, mas mabuti pa na sa iba na lang. Oh. Sige, kung ayaw ko na, hindi ko na, ayaw ko na. Kasi nakadesisyon na ako. Nasakta na ako, ayaw ko na. Iba na yung, kapag magbalikan man tayo, o iba na yung paningin ko sa'yo, so ayaw ko na. Mag-move on na lang oo, siguro tayo para ano. Di, ayaw niya kasi, ayaw ko, kasi iyak siya, iyak. Ayaw ko, di daw niya kaya. Kasi siguro na-in love din siya sa akin, charot. Kasi alam mo, kapag umuwi ako sa amin, kahit malayo, galing ako Cebu ha, doon puntahan ko pa siya doon sa amin doon sa Negros is doon talaga sa sa syudad. Siyempre malayo 'yun eh. Galing oo. ano nga ako dito galing ako dito 4 o'clock in the morning. Dumating ako doon sa dumating ako doon sa syudad talaga yung mga nasa 2 o'clock siguro, 2 o'clock or 3 Layo. sa hapon. Oh, malayo kasi Anong yun layo? eh. Galing dito Cebu, tracking, oo. Galing ka Cebu, papunta ka sa Negros, tapos sa syudad, yung sa syudad na talaga sa city na. Malayo yan. Land travel, oo. Tapos, ayan, pag uwi na kami, sabay na kami umuwi. Nasa dumating kami sa bahay talaga namin is nasa 8 o'clock, 8 o'clock na time. Oo, nasa 8 o'clock na sa gabi. Oh, yan. Yan din yung niya. Kapag ako na din yung bumalik, ako na din yung ihahatid niya sa ihatid din niya ako dito sa pier. Oh. Pero sa na, papuntang Cebu. Siya na rin yung malayo din yung niya, biyahe. O, parang ganun ba? Oh, yun yung last namin yung nahinatid niya ako. Oh. Nagkasama kami. 2012. Oh. Ganun. Hindi ko na nga akalain eh. Magkahiwalay pa kami. Nakala ko nga kami na nga eh. Kasi may na kami may plano na ba? Pero di pala yan nakalain. Ganun. Di natuloy. Pero sayang yung okay na yun. Ha? Kalain mo yung 2 years na hindi ka nakamove on. Tapos, hindi naman. Yung that time is yung nahiwalay kami, every year, sana every year ako umuwi doon sa amin. Pero di kasi ako nakamove on, so ayaw ko na lang umuwi. Pinili ko na lang umuwi ako ng 2 years ako bago umuwi. So that time is naka-move on na rin ako. So yan, umuwi ako. And then siya yung at that time is may anak na siya. At that time, parang 2014. May anak na siya. Pero alam mo, yung may anak siya is palagi pa siyang tumatawag sa akin. Tapos sinabi niya sa akin yung nangyari, ganun. Sabi ko, "Uy, bakit sabihin sa akin, hindi naman tayo friend lang tayo." Yung nabuntis siya, di pa alam ng parents niya. Ako yung pinagsabihan niya, nabuntis daw siya. So, "Uy, bakit mo sabihin sa akin yan? Ako ba yung ama ng nabuntis mo?" Loko-loko ka man. Oo, yan. Ayan, kasi parang naguguluhan na rin ako. Yung tumawag siya ulit, kasi may jowa na rin ako yun. Parang, pero dito lang, yung jowa ko is, parang lang ba, parang, pang takip ng lang ba, butas. So, hindi talaga ako na in love nun. Oo. Yan, may jowa na ako. Parang pang lang ba. Yan, sabi ko sa ko, kasi sagutin mo nga yun. Sagutin mo nga yun, no? Sabihin mo nga, huwag ka nang magtawag-tawag dito kasi doon, sinagot na sinagot. Sinabihan siya ng babae. "Uy, huwag ka na tumatawag dito, nakadisturbo ka na." Yun, hindi na siya tumawag. Oo, yun na siya tumawag. Siguro siya nakamove on at that time. Kahit buntis siya eh. Sabi niya, na daw siya nabuntis siya. Dahil daw, yung parang, konsabo yung tita ng lalaki ba, at saka siya, pinasok daw siya sa kwarto, tapos, yun, pumunta kasi siya sa lugar ng lalaki, yung kasama niya ba. Pero, sila na.
Yung Oo. katapos namin kahiwalay. Kasi in love na in love yung lalaki sa kanya eh. Ayan. Oo, yun ang nangyari daw, yun nabuntis siya. So, hindi naman ako nakinig kasi ayoko. Pangit pakinggan, di ba? Pero ano, ang tawag Pangit yung ang nakakita niya, siya yung asawa niya ngayon. Oo, ngayon yung asawa niya. Yun, pero nakamove on na ako. Talagang pinuntahan ko sa kanila yung ano. Kasi palagi ako pumupunta sa kanila eh. Malapit lang kasi yung bahay nila. Oh, Oh, tapos kilala yung naman. jowa So, parang, yung jowa mo yung noon na ex ko, yung pinuntahan ko. hindi, yung next dyan sa ano sa nabuntis, 'di ba? Yung sumagot sa kanya. Oh, paano naman 'yun? Dito lang na, iwan lang siya dito. Pero wala na. Nag-ano din kami doon after ilang months. Parang wala din kami. Kasi ako yung kihiwalay eh. Ayoko naman, di ko naman siya ano eh. Hindi naman Hindi talaga mo ano sa kanya eh. talagang Mas lalo na panakip siya butas. nasaktan. Oo, Oo. parang ganun lang ba. Hindi ka din pala. Ayan, oo. Ganon, Ay, yung manggagat. ano, yung nangyari. Yun, pumunta ako sa kanila. Yun, bumisita talaga ako doon kasi every time na umuwi ako, pumunta kasi ako sa kanila eh. Oh, pumunta din ako. Nung pag, ano ko, akala, di siguro niya alam na ano eh, pumunta ako. Yun, pag tingin ng mama niya, kasi open na kami eh. So, uy, dito si ano, pasok ka dito. Pasok ako. Akala siguro nila, hindi ko alam ba? Na alam mo, matagal naman kami hiwalay. So, ayan. Pag dating doon, nandun pala yung ano niya, yung hindi pa niya ano, yung boyfriend niya, yung nakabuntis sa kanya, doon pala sa loob. Kasi alam, pag dating ko, uy, nag-ano ako, doon ako. Pero hindi naman ako nag-ano, kasi nakamove on naman ako eh. Oo, friend na yung lalaki, na-shock yung lalaki. Parang sa akin lang is, parang may ano na rin ba? Parang closure na rin ba? Kasi hindi na kami sa personal nagkahiwalay eh. Talagang sa cellphone. sa cellphone lang. So, So, nag-usap kayo doon? Simula nun, Nag-usap sa lalaki? hindi, di siya nag-ano sa akin eh. Sa lalaki, parang ang lalaki is na ano, nabigla yung lalaki, hindi, na ano siya, tulala siya eh, nang tingin siya sa akin, ako, tingin lang ako sa kanya. Pero siya yung nabigla, kasi ano, alam pa naman nila. So ang babae, nakita niya sa akin, kasi may bata na siya eh, parang, ano yata, hindi pa, mga months pa ata yung baby. So, nung nakita niya ako, parang nakakita ng aswang. Tatakbo, punta sa loob. Wala naman sa akin yan. Pupunta siya sa pumasok siya sa kwarto. Before, nanood siya kasi ng nanood siya ng TV, pero nung dumating na ako, talagang di na siya talaga lumabas. Wala na siya lumabas. Yung ang lalaki naman ay talagang, hindi talaga ako kinausap na lalaki. Pero yung umalis na ako, umuwi na ako sa amin, doon sa sa bahay namin. Yun, mga hapon siguro, sumunod pumunta yung lalaki, yung ano niya, yung husband niya ngayon, pumunta siya sa bahay. Parang nanghingi din siya ng dispensa ba na ganun. Sabi ko, okay naman, nakamubo naman ako, wala namang problema. Kasi alam niya naman eh, sabi sa akin, ikaw ba yung yung boyfriend dati ni ganun ko, oo ako. Sabi, kami na kasi ni sabi ko, wala namang problema yun, alam ko naman eh. Walang problema nga, kaya pumunta ako doon para makiusap na lang, di ba? Okay na. Wala nang at least ba may closure, pero hindi naman yun eh. Nagtago siya, nahihiya siya siguro. Nahiya yun? Uy, sino ba nahiya? Uy, ikaw, kung gano'n, mahiya ka din kung gano'n. Nahiya man ako, uy. Loko. Di dapat mahiya, oy, di ba no? Mahiya ka man. Swerte na nga yun eh, binisita ka pa. Ay, nakakahiya. Kaya nga sa amin is ayaw ko din umuwi kasi taga doon din yung yung ex ko. Okay naman yun. Hindi naman ikaw yung may kasalanan. Wala naman ka. Siyempre, din yun, parang may kasalanan ka din. Kasi din, diba, sabi sa sayo na gusto na siyang mag-asawa tapos ikaw yung ayaw eh.
Basta gano'n. Pero sabagay ano, malayo din naman kami do'n sa magkalayo naman kami. Hindi ka ba nagsisisi? Hindi ka ba nagsisisi ng nangyari, di ba? Ha? Di ka ba nanghinayang sa relasyon ninyo? Parang hindi. Ah, Noon parang kasi hindi. noon. Aha. Ah? Noon. Noon nung ano pa, nung talagang ano, nung sabi nilang ano, buntis na yung babae. Ayun, parang Oo. nanghinayang ako. Pero ngayon, parang wala na, okey naman. Noon is Ay, hindi oo, naman pero siguro masyadong ano kasi ano eh, hindi naman kayo masyadong matagal, di ba? oo, tapos ano, wala akong Wala naman wala naman oo, kayong parang mga special moment. Siguro kung may mga special moment kayo, siguro mas lalo ka nasaktan. oo, kasi wala man, parang ano lang kami, Oo. parang yung normal lang. Wala yung mga special moment na sinasabi mo. Pero ano, ang nasaktan lang ako do'n is siyempre yung bang umasa ako gano'n na yung hindi ako nakapaniwala na yung kaibigan ko pala siya yung ano, siya yung mag-asawa niya. Oo. Kaibigan mo yung asawa niya? Oo, yun lang yung masakit sa akin na hindi ko alam na gano'n pala na may nangyayari pala sa kanilang dalawa. So, yun lang yung ano, yung masakit sa Hmm. akin. Pero ngayon, okey naman yun. Doon Sabi nga nila is nangyari doon sa kanila. May nangyari sa kanila. oo, hindi ko alam na gano'n. Nung andito na ako, gano'n pala may nangyayari na sa kanila kaya nabuntis yung babae. Nandun ka na sa ano, sa abroad ka na. Nung andito na ako, oo. Pero Ah, nung andun ako sa ano, pero hindi ko din alam nung andun ako sa Pinas, kung may contact ba sila, gano'n. Kasi wala man sinasabi yung ah, babae sa akin, eh. Basta nung ano lang, nag-sorry lang sa akin yung babae, sabi niya, "Sorry, hindi ko sinasadya." Sabi niya. Wala akong hindi magawa dun. sinasadya. Hindi ko sinasadya nasaktan Oo, hindi ka. ko Na ano sinasadya. lang, Basta sabi niya, nasarapan hindi lang ko ako. Nasarapan. Nasarapan lang ako Oo, kasi hindi mo naman pinasarapan eh. hindi tapos ano kasi, yung kasi yung kaibigan ko na yun, nagtatrabaho ba siya sa videoke, Ganon. Medyo. yung videoke bar. So, yung ano, yung lalaking yun, pupunta siya dun, so dun sila nagkakilala. Eh, nung high school nung nag-aaral pa kami, dun din kami pumupunta kasama ko yung mga kaibigan ko. Pero ako din yung nagdala sa ano, sa lalaki na yun dun, eh. Yung one time na ano, parang friends lang kami nun. Ay, yung nakakilala sila, ikaw yung nagdala. Oo, ako yung O baka nagdala sa lalaki. crush na yun ng girl. Siguro kaya ano, kaya pinatulanan niya, 'di ba, nung alam niyang andito na ako, Mm. pero okey lang Tapos sa akin. Oo. hindi ka ba Sa umiyak nun? Aba siyempre tingnan mo nga yung video ko nun, yung mga first na ano ko, first love ko nun. Stress Bakit? na stress Ganun. Depressed ka nun? Oo nga, oo nga. Iba yung mukha niya dito ah. Parang ako, lonely basta girl. Ayan, medyo lonely girl. Oo. Parang medyo nanay na ata to ah. uy, stress ako nun tapos nung gano'n pala 'pag ano, eh, do'n ko basta do'n yung parang medyo Yung matagal na kumakain ka ng apple, yung challenge apple, parang bago pa yun. Oo, ay crush ko pa yun magkahalo eh. yung magkahalo mga stress do'n basta ewan ko Ano? yung alam mo yung feelings ng wala kang ano, wala kang mapagsabihan. Basta yung stress ba, alam mo ba yung feelings ng gano'n, yung na-stress ka na talaga. Mm. Stress ka sa pamilya mo, stress ka sa jowa mo, stress sa lahat, gano'n. Yung hindi mo na alam yung ano, pati sarili mo hindi mo na mabigyan ng time. Pero at least ngayon medyo lahat na is ano, nung hindi na ako nagka-boyfriend, yung parang free na ako lahat, wala na akong Iwan mo lang. iniisip. Ha? Mm. Yung mga kasama mo. Ano? Yun ba yung mga kasama mo, yung gumawa kayo ng Christmas tree? Oo, yun yung mga kasama ko nung umuwi na sila. Pero umuwi na sila eh. Yung dalawa,
Yun yung kasama ko dito, pero Ano tapos yun, na yung contract. Yun eh. Ano? Ha? Masabi mo? Umuwi na sila? Oo, Nakalakal sila ko yung yung ano, mga videos mo. Nakita ko umuwi na. yung gumagawa sila ng ano, Christmas tree. Nung December, last December yata yun. Premiere ni ano ngayon, ni Simply Liz. Ano, di ba yung silingan is ano, yung sabi sa akin silingan, yung tawag niya sa'yo, silingan is kababayan, kapitbahay. Oh, yung silingan is yung magkalapit lang yung ano ninyo. Magkalapit lang yung lugar or magkasing lugar lang kayo, gano'n. Or Oo. kapitbahay, gano'n ba? Premiere ni ano, Kapitbahay, blessing nila. premiere ni Simply Liz. Simply Liz ngayon? Premiere niya? Oo. Tapos na yata. Na, Ay, tapos na? oo, tapos na. Na-late din ako. Pag mag-reply na lang ako. Silingan. Yan, tapos na. Oo, silingan. Yung premiere ko nga kahapon, may premiere sana May ako ano ngayon. pala. May premiere pala ako. Ano ulit? June 2. Kailan? July 2. June 2 naman pala. Anong araw yon? Sabado? Anong oras? Sa gabi. Alas 8. Gabi kasi ako mag-premiere. Anong oras ka mag-live sa Saturday? Hindi ko rin alam. Di ba mag-live ka din sa Saturday, di ba? Hindi na ako mag-live. Bakit naman? Ayaw mo na? Ayaw ko na. Ikaw na mag-live sa Saturday. Ano na lang ako? TTH na Tingnan lang. ko pa. Kasi, ang tawag nun, TTH ka? TTH na lang. Bakit Oo. TTH ka? Kasi man ay Mag-live ka sa din. pero Di ba ewan ko, napalive ka naman ng Sabado? tingnan ko kung may ano ko. Okay lang Ako, yun sa hindi akin. ko may premiere ako. Nasa ibang barangay ako, nasa ibang premiere ako kahapon. Tapos nung Ano? yung premiere ko kahapon, may na-premiere ako na hindi ko alam. Oo, di ba? Nag-attend din ako yung premiere mo. Kung wala namang tao dito. Hindi ka ba kahapon? Ano din ako sa premiere mo. Hindi ko alam. Hindi ko alam na may premiere ako kahapon. Nasa premiere ako ni Gara. Tapos nung patapos na, siyempre may last chatter siya doon. Then, nag-chat ako, tapos may nabasa ako, uy, bakit andito ka PH file? Yung premiere nila as file ongoing na. Tapos tinignan ko, patapos na pala. Hindi ko alam na may premiere pala ako. Iba yung naset ko na date na dapat ngayon sana yun. Kaya walang tao. Hindi naman. Nakita. Walang, parang ano lang ata yung tao? 9? Mga 9 lang ata. Uy, bakit ang liit ng tao? Andun ka ba? Hindi kita nakita kasi palas na ako nung andun eh. Kasi nung last na. Andun ako. Hindi ko nakita. Kaya yung English na premiere ko, yung premiere ko sa Friday, yun na yung i-premiere ko ngayong Wednesday kasi schedule ko ngayon na mag-premiere na Wednesday. Mamayang 9:30 din. Pambihira Ano ba kasi yan yun sa eh. inyong group niyo is by schedule kayo? Paano kayo mag-premiere? Oo. Hindi yung ano lang? Gusto lang? Oo, kasi may schedule kasi yan eh, MWF, Monday, Wednesday, at saka Friday yung pag-premiere mo para makasupport sa akin. Okay. Oo, kaya hindi ako makapag-live ng ganitong MWF sa gabi kasi paggabi daming naka-premiere. Kaya ang ginawa ko na lang, TTH na lang yung pag-live ko kasi wala akong masuportahan. Pero kung sa premiere niyo kapag hindi maabutan, okay lang yung mag-replay. Okay lang na mag-reply ka, may resibo naman. Okay. Tapos kung wala kang premiere, ilagay nila yung videos mo sa sa replay.
Pero kailangan na mag-play ka din every MWF. Pero Kumbaga, every ano talaga, yung dapat pag ano ka talaga ng resibo mo, hindi lang yung comment ka oo. lang, ganun. Kailangan may resibo talaga. MWF yun. Ganun din yun sa amin. Sa ano, An- sa may anong booking GC kami, yun? yung sa Michigan. Oh. Ano? Anong GC Hindi ko yun? narinig. Anong group yun? Ano yun? Play GC din. sa Mag-play ano, sa Alocian. Sa Alocian. Alo. Ha? So, doon is Sa mag-play Alocian. din kayo. May playlist kayo sa mga Oo, premiere. play or may schedule din kami na kung sino yung nag-play ngayong araw. Kasi may admin kami. May admin din kami. Sa poll, Oo. premiere ko. Pero yung premiere ko ngayon is hindi na ako nagpaano doon, hindi ako napa-schedule ba. Kasi kapag Oo. magpa-schedule ka is talagang may talaga 'yun, oras, 'di ba? Anong oras ka, ilang doon ipopost doon sa sa group. Nakita doon na ikaw, ako, Incubusloy, may premiere 8 o'clock. Oh, depende kung sinong nakauna. Kung may nakauna na nag-premiere 8 o'clock, so move mo na lang yung sa'yo. Mga Oo. 8:30 ba yun? Ganun. Some Oo. first serve sa time. Oo. Pero basta yung hindi naman marami talaga yung yung nag-premiere. At pagkatapos nun, di manood. Kapag mag-send din yung resibo doon sa sa schedule, kung saan naka-schedule yun. Send ang resibo na ito yun, natapos, nakapanood ka, ganun. Oo. Tapos, pagkatapos nun is, yung lahat ng nag-attend ng premiere mo, is dapat ayudahan mo yun. Ayudahan mo. Ayudahan. Mag-play ka. Play mo yung mag-play ka ng videos nila na kasing din sa yung videos mo. Yung sa poll is 15 minutes. So, maghanap ka rin ng videos or content nila na 15 minutes na i-play all mo. 'Yun. Lahat Tapos sila isend i-play all mo. Oo, tapos i-send mo naman sa group. Di ba? Na ito yung ito yung ayuda ko sa nag-attend ng premiere. Ako nga may premiere pa nga ako na hindi ko pa naayudahan. Ata yun? June 1 ata yun. Nabisi ako. Pero ayudahan ko talaga yun. Nabisi pa ako. Sa amin kasi is sa amin kasi yung GC namin kumbaga 10 kayo, 'di ba? Tapos lahat doon may premiere. Yung mga walang premiere, kuha sila ng videos nila. Tapos ilagay nila sa replay. So parang playlist ba? Nasa isang playlist. So, minsanan lang yung pagsabi. Wala bang signal? Alitan mo yun, hindi ko narinig yung mo kasi naputol yung Putol yung signal. Hindi, yung sa amin is playlist siya. Lahat ng may premiere, nakalagay sa isang playlist. Tapos yung mga walang premiere, nilagay na lang sa replay. So, minsanan na lang yung pag-play. Ganun yung amin. Oo, pero parang maganda din yung sa GC mo. Kasi ikaw yung kukuha sa i-play mo. Yung sa amin kasi is yung tagagawa ng PL Maker. Sila yung kaya sa amin Sila lang yung tagakuha. Ay, ikaw, yung admin kasi, dapat i-inform mo yung admin na, na may premiere ka, ganun. Sa amin is hindi. Kagaya yung isang GC na ako yung tagagawa ng playlist. Sila, ikaw lang yung tagagawa ng playlist. So, ang kasi ginagawa sa amin ko, is naka-schedule. Ganun yun. May playlist din kami, naka-schedule yung sino yung mag-premiere ngayong araw, ganun. Ayun lang. So, tapos ginagawa date, kung sino yung kinukuha ko na lang yung link nila tapos nilagay ko sa isang Ninja account ko. Sabi ko, andito lahat yung mga play natin ngayong araw. Andito sa Leas Files. Okay. Puntahan niyo yung ganun yung sa amin is lang ikaw yung parang pangalan lang o yung pangalan ng channel tapos yan, puntahan mo lang yan. Anong oras? Puntahan mo. Ikaw mismo yung pumupunta doon sa So anytime na yung premiere. Anytime yung nyo. Yung ganon. Pero dapat is mas mabuti kung nasa naka-live or
naka-premiere ka, punta ka sa premiere. Oh. Maganda din pala yung ganun. Kasi yung Maganda din ano, ganun. Maganda din ganun. oo. Pero yung gigs namin is ano talagang MWF kapag ano, kapag talagang sa Pilipan ba? Hindi sa Pilipan, basta talagang obligado ka na i-play mo yun. Yung playlist na nagawa ngayong araw na kinabukasan. Pero kung sa amin, kung hindi ka maka-attend sa premiere, pwede ka rin mag-replay. Pero ako nga, wala ako naka-replay na. Busy ako. Pero may resibo. Kailangan may resibo, di ba? Oo, ganun. Send ka din ng resibo. Screenshot mo. Ganun. Send mo doon sa, sa oras, sa date na kung saan. Kasi, ang sabi nila, bawal daw yung ganyan na may playlist. Yung parang what's to watch ba? Oo. Pero, sabi naman ng iba, mas maganda daw kasi iba't ibang bansa yung manood sa videos mo. So, doon ka magka-revenue. Pero, ang sabi naman ng iba, pangit daw kasi masira yung channel mo. Tapos, kasi nakapokus nga. Pero sabi naman yung mga kakilala ko na malalaki ng bahay, sabi nila, dito kami sumasahod. Matagal na kaming gumagawa ng watch to watch. So, hindi pa naman nasisira yung channel namin. Sabi naman nila, so nalilito ako doon. Kaya ang ginawa ko na lang ngayon, nag-continue na lang ako na sumasali sa mga playlist. Ang pangit nga, ang pangit nga lang pag sumasali sa playlist, kailangan may isang cellphone ka talaga na pang-play. Hindi pwede yung isa. Ganun? Oo, no? Oo, hindi pwede yung isa lang. hindi ka makapag-play, hindi ka lalo pag may iba kang ginagawa, syempre hindi ka makapag-edit. Oo, no? Obligado ka. Obligado ka mag-play talaga. Pero konting oras lang naman for 3 to 4 hours lang naman. Ilan ba yung limit niyo? Ilang limit sa inyo sa sa premiere? 13 to 15 minutes. Ang sa amin is di lang nalampas sa 30 minutes. 30. Ano lang? Oo, di manglampas sa 30. Oh. Okay na din yun. Kaya sa akin, ang ginagawa ko kapag nag-play ako ng playlist, sa gabi na lang ako nag-playlist, yung matulog na ba ako para hindi ko makita yung ads. Basta i-play ko na lang tapos matulog na ako bago yung ads. Nakadun lang, no? Oo, parang naka-play all na lang. Oo, andun mag-play. Pagkagising na lang sa akin, umagahan pagtapos na, ayun. Screen record na lang, tapos isend sa GC. Oo. Isang GC lang ba yung sinalihan mo? Oo, isa lang. Wala akong sumali ng kasi busy rin ako eh. Baka di ko maano. Oo, tapos ang pangit yung maraming GC, nakakalito, promise. Oo. Di, marami din ako. Sinasalihan, nag-join din ako, pero di ako active. Di ba, kung di ka active, di siyempre, wala ka rin, di ba? Dapat active ka. Daming GC na sinalihan ko. Sa mga group ng yung mga vlogger, ganun, mga small YouTuber, mga ganun ba? Mga group. Pero maganda yung ganyan, hindi na maraming kasi marami kang yung Poyaters, mga ganun, bro. Hindi naman ako, pag nagtingnan ko, di ko naman iba yung hindi ko yung ginagawa nila, parang, hindi ko man alam to, paano to. So, ayaw ko na lang mag-comment, di ba? Oo, parang hindi ako bilong dito Hindi na ako nga yung GC ko na yung ako yung gumawa noon, puro Bisaya yung kasama ko doon. So bahala kayo diyan, basta nagbabasa lang ako dito kasi importante matuto ako magsalita ng Bisaya. Oo. Oo, mga Bisaya yung mga member ko doon eh. Pero kung ano na yung sinasabi nila, hindi ko man maintindihan, pero pag hindi ko naintindihan, ano ibig sabihin yan? Translate nila. Kaya din ako nagtanong kahapon sa sinabi nila sa dyan ng murag kabog. Murag kabog. Apil pa ka dito. Matana ka dito. Uy, andito pala si Ninang Rose. Shout out. Uy, sorry na. Rose, hindi kita nakita.
226. Ala, ang dami pasabog. Ano? Daming. Uy, tingnan si Ninang Rose. Ang dami niyang pasabog, oh. Bakit? Ano nangyari dyan? Tingnan mo, ang dami. Ang dami, Ninang Rose. Andyan Ay, ka pa. oo, sunog. Sunog. Ang laki. Bahala kayo dyan, no? Pansit kayo. Ang dami. Hala, oo. Dami na. Sana Uy, yun. asan ba? Bahala kayo dyan, no? Pansit. Kayo. Uy, shout out Sabi mo kayo sa dyan. sunog. Sunog daw. Grabe naman yan. Hirap niyan sabog Hindi ako Japon dyan. tinitingnan kasi. Hindi ko tinitingnan talaga tong screen ko. Basta nag-ano lang ako. Ewan ko saan ako nakatingin. Nakikinig Ako rin, lang ako sa... busy rin ako dito sa ano. Alam mo naman na busy ako sa ano dito eh. Oo, tapos sabay sa link, diba? Ako din, nasusulat ako ng mga ano, chinecheck ko tong mga nasend ko na, yung Gcash. Ala, sorry talaga Ninang Rose, andyan ko pala, ang dami kang pasabog. Oh, ala, mga granada. Granada. Patay ka dyan. Sasabugan ka dyan. Tapos ka sa Granada. Sabog ka. Hindi mo pinapansin si Ninang, ha? Ala, sorry. Dami siyang ano, andyan ka pa Ninang Rose. Alam ko kasi 5 top shot, top shot pa lang tong ano dito eh. Alam ko andyan ka pa. Sorry na. Sabugin mo na lang bahay ni ano, ni Darling mamaya. Ay, hindi. Kailan ka mag-live? Saturday? Ano? Kailan ka mag-live? Yan siguro. Saturday siguro. Kasi mag-live lang ako kapag walang ano. Wala akong ginagawa. Siguro Ayan Ninang Rose. Maya, Bawi ka na lang sa ano sa live ni Inko ha. Sorry, hindi kita talaga napansin. Ay, sorry talaga, Ninang. Busy kami. No, malis na yan. Bahala kayo dyan. Hindi ka napansin kayo. Uy, sorry Ninang Rose, hindi ko talaga tinitingin sa screen. Basta nagsusulat na lang ako dito, sabay nakinig ako sa kwento ni ano. Busy kami nag-uusap, tapos busy din yung kamay namin. Hindi kami tumitingin sa screen. Grabe kayo, umalis ako at lahat-lahat nyo lang napansin kami ng umaga pa ako dito. Bumalik ako na nyo lang pinansin ko. Sorry. Sorry. Na ako, nyo lang ako. Hinansin siya. Bahala ka. Diyan nga kayo. Ay, sorry na. Sorry na kasi na-busy pa kami. Daming ginagawa. Hindi rin kami tumitingin sa ano ba. Parehong may ginagawa. Nako. Kaya nga, uy, sorry talaga. Anong oras ka o anong ano pa? 2:20 nag-check dyan yung oras namin napansin mo. Ayaw ko na mga ina. Hindi nyo ako pinapansin kasi busy laging kayo dyan. Busy sa... Hindi lang ako. Oh, busy kami dito. Pareho kami mga busy. Busy. Pero pag hindi naman kami busy, nakatutok na kami dito sa mga sa mga chat, 'di ba? Sina-shout out namin kayo. Ayan, saan ka gumala kanina Ninang Rose? Naghanap ako kung sino yung naka-live, wala eh. Paggising ko ng mga 10, naggala ako, tapos wala ako makita na naka-live. Saan pa nakita ko tong si Bonnie. Kaya umakyat ako, pero hindi muna ako nagsasalita kasi nagluto pa ako. Saan ka gumala Ninang Rose? Luto pa siya ng makain. Makain niya. Oo. Breakfast and lunch na yun. Kasi walang mama eh. Walang mama siya. Walang tagaluto.
Ewan ko na kayo. Tulog muna ako, sakit ulo ko. Si Sis Raquel naka-live kanina, end na siya. Nakita lang kita kanina doon sa sa premiere ni Simply Liz, Ninang Rose. Andun din ako. Sige, matulog ka na dyan kasi mag-live ka. Mag-live ka ba mamaya, Ninang Rose? Anong oras ka mag-live? Kami. Lagot, mo siya napansin. Busy kasi. Kaya nga, hindi ko rin napansin, promise. Nung pagtingin ko lang, bakit parang nasa ibang barangay yung cellphone ko? Akala ko nasa premiere. Tingnan ko si Ninang Rose pala. 5:15. Si 5:15 ka ulit. So, yan na po ba yung fixed time mo na every 5? Para alam ko. 5:15 sa hapon? Oo. Every 5:15 or 5:30 yung live niya eh. Oh, gano'n. Basta adjust lang pag may mag-live. Lagot kayo sa akin sa kasal niyo, pasabugin ko bahay niyo. Naman. Sabugin mo ng bahay. Walang bahay kami. Walang bahay. Wala kaming bahay. Sorry na, hindi namin nakita talaga. Na-busy kami dito eh. Kasi kanina, walang nagko-comment. So, nag-uusap na lang kami. Pagtingin ko, ang dami na palang mga granada dyan. Buti hindi sumabog tong bahay ni Bonnie. Oo. Mabuti din nasabog. Kaya nga buti hindi sumabog. Tapos buti na lang wala tayong ibang pinag-uusapan. Mamaya dyan pala si Ninang Rose nakikinig. Kaya akala ko kanina sila Diba, Ninang Rose? Lalo na ako nitong ginagawa ko. Dami. Parang wala na. Ayan, tawang-tawa tuloy si Ninang Rose. Buti na lang di ako nagsalita ng kung ano-ano. Baka kung may sinabi ako, ayan. Lagot ako sa'yo, Ninang Rose. Oo. Mabuti. Wala kang sinabi. Asan pa si Bonnie? Ay, Bonnie, check mo nga tong bahay. Ang daming granada. Oo, ang dami granada. Bakit hindi niya napansin? Oo. Uy, shout out sa lahat na 5 millionaires. Ayan. Ayan, Sa mga 5 5 million. 5 milyones. 5 milyones na nakakambay. Ayan, yan, grabe. Yung first time ko dati, yan, wala talagang tumatambay sa akin. Oh. Kawawa talaga ako nagla-live dati. Late mo naman kasi. Ha? Late mo kasi ako hinanap eh. Kung ano pa sana hinanap mo ako, di nagdala ako ng tambay sa'yo. Hindi naman eh. Ayoko naman gumagala din dati. So, gumagala kasi ako sa gabi lang. Pero sa wala. Bakit nung is gumala ka ng hindi gabi, kaya nahanap mo ako? Sa PH. Kasi may na kasi dito, may internet na. May internet na kasi yun. Kasi yung wala pa kaming hindi pa kami naka dito sa internet. So,
Wala, hindi mo kami makikita ng ganito. Ganitong oras. Oo. Oo pala. Oo. I-try ko nga siguro mag-live dito ako mag-live. Oo, pwede naman. Mag-live ka. Oo. Kailan ka mag-live? Pag ganun, pwede Pero ang naman. problema is paano ko ganun din no, parang makapag-jacket pa din ako basta may umakyat, no. Oo. Baba lang saglit. Uy, pwede man hindi ka bumabao. Oo, punta ka lang sa ano no, yung parang slide mo lang siya. Oo, alam ko na. Yung Oo, sa parang gilid. cancel mo Tapos na. punta ka lang doon sa Pasukit mo. gilid. Parang dalawang ano na yung gamitin mo. Dalawang account na. Sa isang cellphone. Oo, tapos mag-login ka. Kahit di ka na bumaba. Oo, mag-login ka tapos pag login mo sa sa channel mo is talagang makita mo na yun mo lang, di ba? No? Ganun. Oo. Na-try Di ko ba na pala dalawa? yun. Bakit ito ba yung cellphone mo? Ha? No? Parang dalawa yung, di ba dalawa yung cellphone mo? Na isa doon sa nung sa asawa kong isa. So hinihirap lang pag nagla-live ka sa bahay nyo. Oo, yun yung hinahiram ko para para gamitin ko sa Kapag ay, mag-pin kasi naka na kasi ito kasi ito nakalagay kasi ito sa sa pang-camera lang to siya, di ba? Siya yung camera ko. oo, Yung sa isa is pang-pin. Yang mm, kung kung kumakanta ako is gumagamit ako ng laptop. Minsan, kung mm, hindi busy yung laptop. Oh, tatlong gadget. mm. Pero Ayan. hindi ko yun na-try nga nagamit yung laptop sa pag-live. Kasi Try mo, doon ka mag-login. hindi ko pa na-try. Mas okay lang ako sa cellphone kasi mas madali lang ba. Oo, nakasanayan mo na. Sanayan ko na. Zip mount naman ako may narinig nga ako naka-video lang ako. Hoy, anong narinig mo, Ninang Rose? Anong narinig mo? Ninang Rose, anong narinig mo? Ano bang narinig mo? Oo nga. Sabihin mo na. Anong narinig mo kanina, Ninang Rose? Naka 5 hours na pala, ang bilis ng oras. Ha? Naka 5 hours na pala ang bilis ng oras. Oo. Bukas, pwede ka man mag-live bukas. Oo, try ko dito. Mag-live. Anong oras ka mag-live? Kung hindi mag-live si Puni, ako mag-live. Try ko mag-live. Oh. Anong oras ba yung pasok niyo dyan? 7. Ay, ang aga pala. Uy, ang aga ng live mo ay nang pasok niyo tapos nagpupuyat kayo. Ayan, iwan ko na kayo. Sleep na ako. Bye. Love you all. Sabi ni Ninang Rose. Ayan, sige, bye-bye po. Love you, Ninang. Ingat-ingat dyan, ha. Salamat naman sa pagtambay mo. Ha? Ano? Pinag-ano ko na yung mga live ko. Pinag-private ko na yung mga live ko. Nakita ko nga, nung kumuha ako ng videos mo, nilagay ko sa watch later ko. Wala na yung mga videos mo eh. Mga content mo lang yung Wala. nakita ko. Oo, wala na. Nga ko la, konti na lang yung ko. Parang 44 plus. Oo, maganda yun. Ako nga is i-hide ko na din yung mga live ko. Kasi tapos na yung Oo, pa-entry. kasi May bagong pa-entry na naman si Dimples.
Anong pa-entry niya? Nagpa-entry na naman siya kasi mag-GLS siya sa sa July 16 naman. Oh, okay. Ang daming So, nanonood sa pa-entry mo ah. Malapit mag 400 yung views doon. magpa-entry din ako mamaya. Ay, pag nag-live ako, pa-entry ko yung bahay niya. Napambihira kasi yung views. Guys, Ha? yung views, nalalagas ba? Bakit nalalagas yan? Oo, lahat is nalalagas. Ewan ko. Yung Ako nga mga- ano ko din yan, ano ko din, 280 to kanina. Tapos, yung kinaumagahan, naging ano na lang, mga 210 na lang. Ganun. Oo, yung mga meron ngayong live ko na may umabot ng 500. After ng ilang araw, bumalik sa 300 plus. So, sabi ko, ay grabe, nalalagas din pala. Oo, lagas. May lagas din pala ng views, no? Lahat na lang Siguro nilalagas. kita siguro ni Lolo yung pabalik-balik ba, no? Oo nga. Pero di ba kaya sabi nila na bawal kasi yung pabalik-balik, okay lang na ganun na magpaharang ka, pero ibang ninja yung ipasok mo. Pero yung kumbaga tapos yung pabalik-balik mo, tapos ipaharang-harang mo. Ano daw yun? Kasi may na-demonetize daw ng ganon. Pero hindi ko alam. Basta sinishare na sa atin na healthy. Kaya maganda yung gano'n na pag magpaharang is ibang ninja yung gano'n. Oo. Ganon. Mamaya ko. Uy, saglit. May check ako. Naka-live pa siya. Sino naka-live? May naka-live nga. Sino? Si Yadni Janel. 2 p.m. Mag-alas 3 na pala. So, hindi ko nabasa. Ito kasi yung sa akin hindi ko pinapansin yung messenger ko. Yung mga nag-PM pala Sino Nag-set ba na yung pala. kasama nyo? Ha? Kadikitan ko ba yan? Sino ba? Si Yadni. Si Tita Yadni. Andito si Ay, narinig mo ako? Naririnig mo ako? Wala, di na niya ako naririnig. Ha, sino? Sino? Hello? Ito si Lucky dyan yung isa na Tao sabi ba? ko sa'yo. Oo. Itong si Lucky dyan yung sinasabi ko na iniiwasan. Itong si Lucky dyan, yung isa na sabi ko na Sino? iniiwasan. Si Lucky dyan. Nandito siya kay Si Lucky Chan. andito siya kay Yadni, kaya di na muna ako magparamdam din. Ay, kaya pala sabi niya sa akin. Di ba yung gahapon yun? Di ba? Na-feel ko yun. Sabi niya, ay, naunahan na kasi ako. Ako yung, ako sana yun. Kaya oo, kaya sabi ko, ay, buti na lang andito si Darlene. Sinasadya ko kaya. Tumambay siya sa'yo, di ba? Tagal. Ito yung isa, pero ayaw ko. Tapos na-disgrasya. Taga Maynila lang yun, si Lucky Chan. Bicol? Oo. Part ng Maynila yun, yung Bicol. Bicolano
Nandito siya kay Yadni. Ayan, baka andyan siya. Nakikinig. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Oo, siya yung isa na sabi ko na iniiwasan ko na kasi malala na yun. Ayaw ko na. Siya yung nagsisilos? Siya ba yun? Ay, nasa live tayo. Tapos meron pa yung isa na, pero prinangka ko naman sila. Sabi ko, wala naman, wala pa akong balak sa mga ganyan. Kasi sinabi ko naman na mga, kasi magpaasa, Pero sabi ko sa kanila. single man si single ba yan si si Lucky Chan? Single daw. Kasi hindi ko nga kilala eh. Kilala ko lang dito sa YT. Kilala ko sa personal. Oo, sabi ko. Dito ko lang sa YT nakilala yun. Oo. Yung isa, sino yung pinag-iwasan mo? Charot. Kaya mamaya andyan sila ba? Mga monetize na din, no? Ha? Monetize na din na sila? Oo, monetize na sila. Nauna silang na-monetize kaysa sa akin. Sabi ko, Ha? Yung sabi mo? sabi ko ba, monetize, di ba monetize na din sila? Oo. Oo, monetize naman sila. Nauna silang na-monetize kaysa sa akin. Ganon. Kaya nga pag andyan ka is kapag andyan ka tapos andyan ka. Oo. Hindi ko pa eh. Dapat nang sinasabi na Parang pangalawang business na ata ko yan na napansin. Na may siya, may sinabi si sa ganun. Kaya nga kahapon sinabihan ko, di ba, nagsabi ko, ay okay pa naman yan. Wala naman problema, di ba? Kaya nga sinasadya ko pag andyan siya kasi kaya nga tawag mo, na-restrict ko ba yung message niya? Kaya ngayon hindi ko na ma-receive yung mga message niya. So, Tapos, alam niya na-restrict niya. Hindi siya nagsabi, so bakit mo na-restrict ako? Kasi 'di ba meron yung sabi niya na nag-PM nga ako sa kanya hanggang ngayon hindi pa siya nag-reply. 'Di ba nasabi niya yung kahapon? Kaya sabi ko, sorry na sa mga private hindi ko nire-replyan. Doon na lang ako sa sa mga GC ako nagre-reply, sabi ko. Kasi may mga message siya, pero na-restrict ko. Hindi ko binasa. Kasi ang kulit niya eh. Matagal na pala kayong kakilala. Oo, matagal na. Hindi, nung nung March yata. Kasi 3 months na lagi kang nag-chat. March, April, May, June. Oo, March. Ka-group din ninyo yan. Oo, sinali nila sa group namin. Okay. Sa isang GC. Sa Team Warriors. Kaya kung may si kasi yung may pakana si Ate Lorraine. Ganun. So pero nung biro-biroan lang. Sa akin lang kasi biro-biroan lang noon. Tapos hindi ko alam, nagsususo na pala siya. Tapos itong si Ate Lorraine, kung ano lang sinasabi. Kaya yun, ang alam niya is kami na. Kaya pala yung nagbiro-biroan tayo, parang sila, naniwala na rin. Oo, parang naniwala sila. Tapos yun, may nag-PM na sa akin. Kayo na ba ni ganito? Pero yung isa sabi ko, oo, kami. Ano sabi mo?
Meron yung isa na ano, oo kami na. Sabi ko, eh, di ba ngayon hindi na siya nag-chat? Diba, masaya na ako doon kasi hindi na siya nag-chat. Yung isa na Kayo ano, naman ito, ano, ganito. oo. Oo talaga, kasi kaya ngayon hindi na din siya nag-chat sa akin. Yung ano, yung talagang nagtanong sa akin, nag-PM. Kayo na ba talaga ni ano? Kasi lagi ka sa LS niya, lagi din siya sa LS mo. Kayo na ba talaga? Tapos ang sweet niyo pa sa lahat ng hindi ko alam, nandun pala lahat, nandun pala naka-video Shoot din naman palagi. kay Mac Pero hindi Arloy. siya ha? Sa ano? Andun siya naka-video noon kay Mac Arloy. Eh, di ba doon tayo nag-ano no, nag-jacket ng kung ano-ano. Oo, yung ano, yung sa ano, yung Ukraine, ano sa Ukraine pa, di ba? Kasi Nung may ano, nabisita. sabi niya sa akin, kasi ano, may mga napuntahan ako ng LS, ano, ang cute nyo. Doon yata sa LS ni Mac Arloy, sabi niya ganon. Kaya mo ba talaga? Sabi ko, oo, kami Oh. na. Noon, ay, sige, masaya na ako. Wala na ako. Hindi na ako, ano, hindi ko na kayo bubuluhin. Masaya na. Ganon. Eh, siyempre, kaya naman ako kasi, di ba, naiwasan, na ano, nabawasan na yung ano, sa messenger ko. Kasi ayaw ko naman talaga kasi ano siya eh, grabe siya. Pero yung Ang kulit ano ko, doon ako sa kay PH, nandun ba siya? Parang mayroon din. sino? Yung first natin nga, ano, doon ako sumali sa, ano mo, yung, doon tayo nakakilala, di ba, sa PH mo, yung, ano mo. Oo, andun Ah, sila, doon, andun sila. Andun din silang dalawa eh. Yung isa lang yung dalawa. oo. Loka. Sila yung ano eh, ang kukulit kasi nila. Eh, sabi ko, nung una pa lang sabi ko naman sa kanila, ano, sa YT lang tayo, ano, wala pa akong balak sa mga ganyan. Kaya nga huwag kayong makulit. Eh, hanggang ngayon makulit nila eh. Ang saya ko nga kasi nung dumating ka, ito na lang gamitin ko para ano. Ayan, oo. O, Narinig ka diba? na nila ngayon. Narinig ka na nila ngayon. Wala sila nakabili. Wala sila dyan kasi ano, andito sila kay Tita Yadni. Ayan, nakita ko andito sila kay Tita Yadni. Ah, nakita mo. Oh, nakita ko Sa, andito sila. di ka na Kaya, nag-comment doon. oo. Ay, hindi. Kinoment ko tong ano, isang cellphone ko. Yung kay Aspire Spicy. Oo. Ayan. Baka, ewan ko lang kung andito kayo narinig nyo, di ba? Di bali totoo naman yun. Hmm. Meron pa yung isa eh, yung tumatawag sa akin ng langga. Sino pangalan? Si? Yung nagtatawag sa akin ng langga, si Marlon? Oo, Marlon. Ah, Marlon Chupalo? Sino yun? Katsipunan. Manchalo? Oo, Katsipunan. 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 O, kadikitan ko din yan. Oo. Marlon Siya din yung Katsipunan. isa. Siya din yung isa na grabe, ang kulit talaga niya eh. Dami mo palang mga suitor ah. Oo, pero ayaw ko nga. Eh, maganda nga dumating ka na ano. Ayun Ikaw ko na nga. lang. Oo, kapag ano kaya sabi ko noon, daming nagtatanong. Sabi ko, oo. So, Ganda. ano, di ba? Hindi na nila ako kinukulit. Di kinakalit nila. Oo. Kasi sabi niya, ay, gano'n, wala na pala akong pag-asa kasi nakahanap ka na, sabi nila. Sabi ko, Hindi sila nagtanong, saan ba kayo nakakilala niyan? Bakit alis? ano, oo, nagtanong sila. Eh, syempre, alam mo naman ako, syempre, nagsinungaling naman ako para lang, ano, Oo. Ay, tawag ano nun, yan, sa amin yan. Nakilala na para, kami yan. Dati na kami nakakilala. para hindi na nila ako laging, kinukuling. Tapos, Oo. mag-comment pa sila sa GC. Sabi nila, wala na kaming pag-asa, sabi nila sa GC. O, di, nagkakagulo na di sila doon sa GC. Pero yung iba, Saan nagkakagulo? sa GC namin, kung ano yung pinagsasabi nila.
Kaya yun nga yung, di ba yung, nung live ba yun? Sa live ko sa live mo yata yun, nung tapos andyan si Dimple. Oo. Yun yung sabi ko. Naniwala si Dimple, di ba? Oo. Yung si Dimples, tapos nag-screenshot, tapos sinend sa GC. Yun yung sinasabi ko nitong si Dimples nag-screenshot, sinend sa GC. Yun, yung dami na naman silang sinasabi. Sabi ko, bahala kayo dyan. Ano yung anong screenshot? Ano? Yung mga nakakyat ako sa live mo, tapos yung tumatawag sila sa GC, pero hindi ako nag-join kasi nasa, oo, tapos nung pumunta yun screenshot nila doon pinapakita. oo, nag-screenshot, tapos sabi niya, kaya pala, wala siya dito kasi ganito, andun siya. Tapos, ayan, nag-comment naman yung isa si Lucky Chan. Yun na, ano na pinagsasabi. Okay lang, sabi ko, okay lang. Ngayon, bawasan na yung maingay sa messenger ko. Diba? Nagulo pala yung nagulo pala yung ninyo, at yung GC ninyo. Nagulo sila eh. Mabuti hindi na sinabi, pangit naman yan. Wala, ang sabi ng iba, hayaan nyo na kasi doon na siya masaya, nakahanap na siya ng ka-forever niya, sabi niya gano'n. Hindi tawang-tawa naman ako din. Diba? Sabi natin na si Alcon, yung mga yun, at saka si Ate, iniwala sila. Pero si Ate Rose, alam mo siya lang yung nakakaalam kaya siya yung nagsabi. Ako yung maniwala sa kanila. Ganito lang yun, sabi. Mabuti, hindi nila ako na-stalk. Hindi naman, kasi mabait naman sila. Actually, mabait naman sila. Ang ayaw ko lang is talagang makulit sila. Yung bang sinabi mo na nga na ayaw mo ng ganun, mapilig pa rin sila. Ganun. Kulit eh. Bakit ano bang gusto nila, yung talagang tanggapin mo na sila, ganun. Baka na kayo. Ang gusto nila is magka-shoota, oo, ang gusto nila kayo, ganun. Ganun. Pero wala pa naman, ayaw ko eh. Wala silang ibang sabi ko. Di ba kung gusto mo naman, kahit hindi naman kayo nagkakita, oo, kung gusto personal oo, kung parang gusto ko, di noon pa, nagsabi na akong oo. Pero ilang buwan na talagang ayaw ko eh. So ngayon, na-restrict ko na talaga sila. Bakit, ano bang pinag-aayawan mo? Yung, ano ba yung ayaw mo? Hindi mo Basta pa, ewan, hindi ka ba kinilig sa kanila? Sure. hindi naman, hindi. Basta walang feelings ba? Siguro hindi yan nagpa-punchline. Baka hindi nagpa-punchline. Hindi kahit, ang dami kaya pag nagla-live ako meron. May mga punchline sila, pero parang wala lang naman sa akin, Basta wala lang talaga akong feelings na wala pa sa plano ko kasi magka-jowa. So, kahit anong gawin nila, wala eh. Parang ba? Ituusin, parang pusong bato ba? Wala nang feelings. Nawala ba? Walang tao? Hindi ko narinig yung sinabi mo. Ano yun? Parang narinig mo ako? Oo. Narinig mo ako? Ayan. Oo, mayroon. Sabi ko, rinig na. Parang wala nang feelings. Walang feelings na talaga sa pagmamahal ng mga ganyan, sa mga love life. Hey. Sana all. Bakit ganon? Huwag ka ganon. Basta, parang lang ba? Atap nun. Ganon. Basta naka-focus pa ako, parang may gusto pa akong gawin muna. Gusto pa akong puntahan, ganun, pero wala pa sa isipan ko talaga yung bigyan mo din yung pagkakataon yung tao kung feel mo lang na seryoso din, ibigyan mo din ng pagkakataon, observe ka rin. Pero kapag hindi naman kapag hindi naman hindi naman para
feel mo ay hindi naman to yung hinahanap ko. So, di okay, ano mo na lang. Oo. Oo. Kung ano, sinasabi ko na lang na ano ganito, friends mo lang, sabi ko gano'n. Pero ang kulit nila eh, kaya, ewan. So, nakulit ka nila. Ang sabi mo? Kinukulit ka nila. Oo, pag kinukulit mo naman ako is Gusto mo siguro naiinis sa ako. ano, baka gusto mo siguro sa personal. Kasi iba kasi yun sa personal yung maligaw ka sa personal at saka sa cellphone, di ba? Yun na nga. Pero pag Pero kasi ako ngayon, pag ganito na mas gusto ko sa ano, personal. Oo, mas gusto ko oh, talaga mas sa personal. talaga sa Ayoko nung nasa oh, cellphone kasi di mo alam nagsasalita ka tapos tumatawa pala yung ano mo. Yung sabihan mo, di ba? sa cellphone kasi hindi mo alam kung totoo ba siya o hindi, gano'n. Kasi Baka ako kasi is robot, ano, di ba? Robot lang. sa cellphone eh, kung sa cellphone dami kong sinasabi na ano, pero sa totoo, hindi. Kaya parang ganun ba yung feelings ko sa kanila na kapag nagsasabi sila ng ganun eh, parang nasa isipan ko, hindi ako naniniwala sa'yo, ano lang yan. Joke Baka ko ano lang, lang. baka may ano. Ganun. Oo, kaya hindi ako naniniwala sa mga ganun na sa message lang. Tapos naiinis ako kung nagsabi na ako na ayaw ko tapos nang umulit siya. Doon, naiinis talaga ako. Kung pwede lang sana i-block ko eh, pero ano, parang ang pangit kasi pag i-block eh. So ang ginawa ko na lang, na-restrict ko na lang para hindi ko mabasa. Mag-send man sila pero hindi ko mabasa yung mga message nila. Ayaw ko din kasi na i-block ko kasi nakakahiya. Ano lang siya, nilalagay ko sa ignore message. Mm-mm. Ganun. Hmm. Pero kung in love ka, siguro, palagi kang ano, Ay, palagi mong kinokontak. pag ako siguro yung ano, yung in love, ako na yung unang mag-chat. Ay, ganon. Oo, ganon. Ano, Ganon. kung siguro in love ako is ano, kasi alam ko din yung feelings niya kasi napagdaanan ko din yan. Kung hindi siya mag-chat, ano, hinahanap-hanap ko yung chat niya, ganun. Siguro magagalit ka kapag di ka Kasi sasagutin yung tinatawag mo. mag-chat, Saan ka ganun. ba? Saan ka pa pupunta? Wala ka. Charot. Oo, ganun. Ganun naman talaga pag in love yung isang tao, di ba? Pero kung yung ayaw mo yung isang tao, is naiinis ka eh pag ano, nangungulit siya. Okay lang kung ano, kapag sinabihan mo siya na friends lang kayo, tapos okay na, friends na. Okay na, may mga usapan na, may mga topic na, gano'n. Pero yung nangungulit ba na paulit-ulit na gano'n, may pag-asa, parang gano'n, nakakainis kaya yung gano'n, promise. Oo. Ay, sino yung mga pag dyan na nakikinig? Bahala kayo dyan. Sino ba yan? Hindi ko alam, may mga 5. O ikaw yung andyan isa ano, baka si Ninang Rose, si ano yung isa eh, kasi sabi niyo tambay hanggang mag-end. Tinambay niya yung cellphone niya kasi lumabas si Eds. Si Eds. Oo. Oo. Lumabas siya eh, nag-PM siya sa akin. Anong oras mag-end si Bonnie? Hindi ko alam. Siguro mga 6 siguro. Baka may Si, ginawin ka. ano, babagata ako. Akyat ako kay ano, akyat muna ako kay Yadni. Punta ka muna dun. Ako lang muna dito. So, kasi ano, nag-PM siya sa akin. Akyatan mo muna ako kasi walang ano, busy ako tapos walang tao sa taas. Sabi ko, maya-maya saglit magpaalam lang ako kay Bonnie. Nakakyat kasi ako kay Bonnie, sabi ko. Oo. Sige, sige. Uy, asan na si host? Asan na yung host? Paano ko makapagpaalam nito? Wala yung host.
namin, lalo na si si Yanti mo. Ate mo yun, di ba? Ate mo yun si Gande, si Yanti, di ba? History namin, yeah. Oy, asan ka na? Oy, baba na ako ha. Ikaw na magsabi kay tawag nun kay Bonnie. Baba muna ako, puntahan ko si Yadni ha.